Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Walang naidudulot na maganda ang sobra-sobrang pagiging relihiyoso, lalo kung wala naman sa gawa. Yan mismo ang napatunayan ko sa naging karanasan namin ng pamilya ko. Isang kabanata ng buhay ko na nagwakas sa isang matinding bangungot. Lahat ay dahil sa maling pasya at kilos ng mga magulang ko at sa binalak sa amin ng mga aswang. Hi Sir Jupiter, ako si Patrick ng Quezon City. Nangyari itong ikikwento ko noong 1993. Nasa 17 years old pa lang ako nito at 10 years old naman ang kapatid kong si Charlie. Sisimulan ko ang kwento, isang 7:00 ng gabi. Bakasyon noon at pauwi ako galing sa bahay ng isang kaibigan. Gutom na ako. Sana handa na ang hapunan pagkarating ko sa bahay. Napasarap kwentuhan namin ng barkada ko eh. Teka, ano yun? Ibon? Ba't parang kakaiba ang itsura? Wala pa akong nakikitang ganyang ibon ah. Hindi naman mukhang uwak. Napatitig ako sa 2 ibon na nakapatong sa ibabaw ng isang poste ng ilaw. Hindi pa kasi ako nakakakita ng ganoong klaseng ibon, Sir Jupiter. Kamukha sila ng mga kalapati, ngunit itim na itim. Mas malalapad din ang kanilang mga pakpak. Isa pa ay kapansin-pansin ding nakatitig sila sa bahay namin. Hindi nga halos gumagalaw. Kung hindi mo tititigang maigi ay hindi mo malalamang totoo at buhay na mga ibon ang naroroon. Nagpatuloy ako sa paghakbang. Madadaanan ko kasi talaga ang posting yun papunta sa bahay. Hanggang sa namalayan ko na lang na lumingon yung isa sa mga ibon sa akin. Nanayong bigla ang balahibo ko nang makitang mga mata ng tao ang nasa mukha ng ibon. Tinitigan ako noon at naisip ko pang mukhang pamilyar ang mga matang iyon sa akin. Totoo ba to? Ba't ganyan ang mata niyan? Parang hindi mata ng ibon. Minamaligno yata ako ah. Napakurap ako at nagkusot ng mga mata. Pagtingin ko ulit sa kanila ay lumilipad na sila palayo. Sa isang iglap nga lang ay humalo na ang itim na mga ibon sa madilim na langit. Subalit ramdam na ramdam ko pa rin ang kilabot. Pakiramdam ko ay nakatitig pa rin sa akin ang kakaibang mga matang iyon. Diyos ko, anong klaseng ibon ba yung mga yun? Oh, Patrick, ba't ngayon ka lang? Tsaka ano ba nangyari sa'yo? Putlang-putla ka, pawis na pawis? Para ka nakakita ng multo. Wala naman po, Nay. Gutom lang po to. Yan ang problema sa'yo. Ang hilig mong magpagabi sa kung saang-saang bahay tapos hindi ka pa pala nakapaghapunan. Sige na, dali na sa hapagat ng makakain na tayo. Iinom muna ako ng tubig, Ma. Kumalma naman ako nang makainom ng tubig. Pagkatapos ay dumiretso na ako sa hapag upang kumain. Naroroon na sina Papa Arnel, Mama Gloria, ang panganay naming si Ate Jenny at bunsong si Charlie. Pinapalusot ko na lang sa tenga ang sermon ni Mama Gloria. Keso gala nga raw ako ng gala. Bakasyon naman daw kaya dapat ay pumirmi ako sa bahay. Binalak ko sanang sabihin ang tungkol sa nakita ko pero siguradong pagagalitan lang ako. Keso kaya ako nadedemonyo kasi hindi niya ako nakikitang nagdarasal. Yun ay kahit ang totoo. Nagdarasal naman ako kapag mag-isa sa kwarto. Hindi lang talaga ako showy sa pananampalataya ko. Tapos na po akong kumain, Ma. Pa. Huwag mong kakalimutang magdasal bago matulog, ha? Opo, Ma. May kumakato. Ikaw na magbukas, Patrick. Sige po, Pa. Teka po, andyan na. Sino po bang andyan? Sino pong... Ate Hana? Kumusta, Patrick?
Sir Jupiter, nabigla ako nang makita ang ikalawa kong kapatid na si Ate Hana. Si Ate Hana ay anak ni Papa sa labas. Ngunit pinatira sa bahay nang mamatay ang kanyang nanay noong 10 taong gulang pa lang siya. May kasama si ate na isang lalaking siguro kaedad lang din niya. Hindi malaki ang katawan ngunit halatang batak sa mabibigat na mga gawain. Sunog sa araw ang balat. Pansin ko ring hindi yun makatingin ng diretso sa amin at panay kamot sa batok. Siguro ay nahihiya o ano. Maski si Ate Hana nga mismo ay hindi rin makatingin ng mata sa mata sa amin. Ano ba nakain mo at bumalik ka pa rito? Matapos mong maglayas na lang bigla at mawala ng ilang taon. Aba, may gana ka pang bumalik? Mas mabuti nga kung wala ka na lang tuluyan sa buhay namin. Gloria, tumahimik ka nga muna, pwede? Paano natin malalaman ang sadya nitong si Hana kung putak ng putak ang bunganga mo? Totoo naman eh. Mapayapa yung buhay natin kapag wala yung anak mo. Sumpa sa pamilya natin yung babaeng yan. Hana, Iya, ano ba't napauwi kang bigla? Ano ho kasi pa, ikakasal na ho ako. Ikakasal ka na po ate? Oo. Ito nga pala yung nobyo ko, si Julio. Ikakasal kami sa susunod na buwan dun sa baryo nila sa Bicol. At ano namang pakialam namin kung ikakasal ka na? Ano kasi ma, gusto ko sana kayong umitahang dumalo eh. Nasisiraan ka na ba? Sa totoo lang nagulat ako sa sinabi ni ate. Unang-una ay malaki ang pagkamuhi ni mama sa kanya dahil nga anak siya ni Papa sa labas. Ang totoo nga ay inalila siya ni mama sa bahay. Madalas ding di pinapakain lalo kapag wala si Papa Arnel. Ikalawa, may sama ng loob din si Ate Hana kay Papa kasi nga hindi siya nito pinotektahan laban kay Mama Gloria. At ikatlo, madalas din siyang sinusungitan at inaaway ng panganay namin. Kumbaga sa buong panahon ng pananatili niya sa bahay, ako lang talaga ang kasundo niya. Lalo't 2 taon lang ang tanda niya sa akin. Malapit din siya kay Charlie dahil siya ang nagsilbing yaya nito. Pumunta tayo. Ikaw Arnel, isa ka pa. Ba't naman tayo pupunta sa kasal ng anak mo? Sa kabit mo? Papa, hindi na ho siguro kami magtatagal. Pumunta lang po talaga kami. Kasi gusto kong imbitahan kayo eh. Gusto ko ho sana makadalo kayo. Sana po nandun kayo sa mahalagang araw ko. Andito nga ho pala yung address sa kayong direction kung paano kayo makakarating. Sunod ko namang ikinagulat ang pasya ni Papa. Hindi ko akalaing tatanggapin niya ang imbitasyon. Bagay na agad din naman niyang ipinaliwanag nang makaalis na sina Ate Hana at Kuya Julio. Ayaw mong pumunta? Kung ganon, ayos lang sa'yong mapahiya? Ayos lang sa'yong malaman ng mundo na masama talagang ugali mo? Ano na lang ba kasi yung dadalo ka sa kasal nitong bata eh? Tapos babaliwalain mo lang. Ay ako, ewan ko sa'yo, nakakainik ka ng ulo. Natural lang ang reaksyon ni mama pa. Siyempre malaki ang galit niya sa inyo na magkasala kayo eh. At si Ate Hana nagpapaalala sa kanya nun. Bakit niyo po kasi naisip na dumalo? Akala ko hindi niyo tatanggapin ang imbitasyon eh. Akala ko ako lang ang papupuntahin ninyo. Gusto kong bumawi sa Ate Hana mo, Patrick. Bumawi? Napakalaki ng pagkukulang ko sa kanya. Anak ko siya sa pagkakasala. Tapos pinabayaan ko sila ng kanyang nanay. Nung dumating naman siya rito sa bahay, ay kulang ang ibinibigay ko sa kanyang atensyon. Wala akong nagawa para pigilan si mama mo na abusuhin at gawing alila si Hana. Kahit man lang sa ganitong paraan, ay makabawi ako sa kanya, hindi ba? Kung sa bagay. Sinabi rin ni Ate Jenny na gusto rin niyang sumama papuntang Bicol. Gusto niya raw makita kung gaano kasahol at nakakatawa ang magiging kasal ng kapatid namin. Sisiguraduhin daw niyang hindi ganoon ang aabutin niya kapag siya naman ang ikakasal at dahil walang maiiwan sa bahay, napagpasya na rin naming isama si Charlie. Handa na ba ang mga gamit nyo? Handa na po ma. Pati mga gamit ni Charlie handa na rin.
Yung mga rosaryo, Biblia natin, nasa bagahe na ba? Andito na rin po, Ma. Mabuti. Ayokong makarinig ng reklamong may naiwang bagay pagdating doon ha. Handa na ang sasakyan. Bis lang ako sandali. Tapos aalis na tayo. Mayo nang tumulak kami papuntang Bicol, Sir Jupiter. Napakalayo ng biyahe pero gamit naman namin ang sarili naming SUV. Medyo nahirapan kaming hanapin ang bababaan naming baryo kasi napakaliblib na talaga noon. Pero natuntun din naman ni Papa. Isa yung baryo na may malapit na ilog at kailangan pa naming sumakay ng bangka para marating ang lugar ni na Kuya Julio. Kaya naman ipinarada ni Papa ng maayos ang SUV. Kumain na rin muna kami at nagpahinga pagkatapos ay pumunta na kami sa may ilog. Ay, ba't man napakalayo ng lugar na to? Hindi na lang kasi piniling sa bayan magpakasal. May malapit namang simbahan. Gloria, halika na. Lalo tayong hindi makakarating sa kadadakdak mo eh. Ma, Pa, may nakuha na po akong bangka. Hinihintay na po tayo ng bangkero. Lumapit kami sa tabing ilog, Sir Jupiter. Doon ay naghihintay ang isang bangkero na nakausap ko. Sinabi namin na papunta nga kami sa isang baryong nasa kabila ng ilog. Subalit, nagtaka na lang kami nang manlaki ang mga mata nung Manong. Sabi niya, ano naman pong gagawin niyo roon sa kabila? Hindi masyadong pinupuntahan ng mga tao roon eh. Kami nga iniiwasan ng baryong yun. Mabuti pa ito, kunin niyo itong mga anting-anting, tig-isa kayo. Huwag ninyo yang ihiwalay sa katawan ninyo para siguradong manatili kayong ligtas. Doon pa lang ay nakita ko nang kumunot ang noo ni Mama Gloria. Alam ko na yun eh. Siguradong magdadadakdak na naman yun tungkol sa relihiyon. Magsisimula yun pagkalayo namin sa bangkero dahil ayaw niyang magmukhang salbahe sa harap ng ibang tao. Napatingin ako sa sinasabing anting-anting na inabot sa akin. Pulang pouch iyon na siguro 1 pulgada lang ang lapad at haba. May maliit na sabitan sa isang dulo. Pinisil-pisil ko yon. Naramdaman kong may lamang kung anong parang pulbo sa loob, ngunit wala namang bukasan. Nang nasa gitna na kami ng ilog ay nagbigay pa ng isang paalala ang bangkero. Pahayag niya habang nagsasagwan. Iingat po kayo roon. Hindi ninyo kilala ang lugar na yan. Kung kinukutuban na kayo na masama, agad na po kayong umalis. Makapangyarihan ng Panginoong Hesukristo at ang mahal na Birhen. Baliwala sa kanila yung mga sinasabi mong panganib. Kaya mas mabuting manahimik ka na lang. Hindi ko maiwasang mapatitig sa bangkero, Sir Jupiter. Medyo marami kasi talaga siyang suot na mga anting-anting. May mga kwintas at meron ding mga pulseras. Halata ko rin ang sobrang pagkabahala sa kanyang mga mata. Maraming salamat po, Manong. Ingat po kayo sa pamamangka. Ano ba, Patrick? Halika na. Opo, Ma. Nang makarating kami sa daungan sa tawid ng ilog ay dali-daling bumaba si Mama Gloria. Ni hindi na rin niya nilingon ang sinakyan naming bangka. Agad naman kaming sumunod at doon nga ay sinalubong kami ni na Ate Hana at Kuya Julio. Kumusta ho yung biyahe, Ma, Pa? Ate Hana, Kuya Julio. Kumusta, anak? Ayos lang naman. Medyo malayo nga lang talaga. Oh, kayo ba ay kumusta? Nakapaghanda na ba kayo para sa kasal? Anong medyo malayo? Napakalayo ka mo. Kung hindi lang sa pakungonsensya mo, hindi naman talaga ako pupunta dito sa lecheng lugar na to. O nga pala, akin na yung mga anting-anting nyo, itatapon ko na yan. Anting-anting? Yung may weirdong matanda kasing nagbigay sa amin ng anting-anting para raw manatiling ligtas sa lugar na to. Ma, naitapon ko na ho yung sa akin kanina sa ilog. Sigurado ka ba dyan, Patrick? Baka mamaya kapitan tayo ng demonyo dahil dyan sa mga bagay na yan. Opo, Ma. Sigurado po. Hindi nagpaawat si Mama. Kinuha nga niya ang mga anting-anting niya na Papa, Ate Jenny at Charlie.
Mabuti na lang talaga nakaisip ako ng palusot para di niya makuha ang akin. Hindi kasi talaga ako mapalagay sa mga sinabi ng bangkero, kaya itinago ko ng maigi ang anting-anting sa loob ng bag ko. Nilingon ko ang bangka noon, medyo malayo na kami, pero tanaw kong nakatingin pa rin sa amin ang lalaki. Ni hindi ko nakitang umusad ang kanyang bangka. Patrick, ano pa bang tinitingin-tingin mo dyan? Halika na. Andyan na po, ma. Ano kaya talagang ibig sabihin ng bangkero? Bahala na nga. Malalaman din namin yan. Sumunod na ako sa kanila. Ang sabi ay ilang minutong lakaran pa raw papunta sa mismong baryo ni na Kuya Julio. Reklamo ng reklamo si Ate Jenny kasi nga pagod na raw ang kanyang katawang lupa. Kami naman ni Charlie ay natutuwa sa kakamasid sa napaka-preskong paligid. Mga laking syudad nga kami, Sir Jupiter, kaya bihira kaming makarating sa ganung lugar. Gusto naming sulitin. Subalit, mga 10 minutong lakad pa ay bigla na lang akong nakaramdam ng hindi maganda. Naroroon na naman ang pakiramdam na parang may nagmamasid sa akin. Mas nakakapangilabot nga lang yun kung ikukumpara sa naramdaman ko nang makita ang mga ibon sa labas ng bahay namin. Nagpalinga-linga ako. Wala naman akong napapansing mga tao na hindi namin kasama. Ngunit kitang-kita kong may 3 itim na ibon na nakadapo sa sanga ng isa sa mga malalaking puno. Kung ano ang itsura ng nakita ko sa syudad ay ganoon din ang napansin ko sa mga iyon. Bagamat pangkaraniwan naman para sa mga ibon ang kanilang mga mata. May problema ba, Patrick? Kanina ka pa kasi hindi mapakali Kakaiba po kasi yung mga ibon eh. Ate, Hindi ka pa ba nakakakita ng ganyang ibon? kaya nga po kakaiba. Isang beses pa lang po ako nakakakita ng ganyan. 2 sila. Sa labas mismo ng bahay noong gabing dumating kayo ni Kuya Julio. Kaya nakakapagtaka kung bakit marami dito niyan. Baka naman nagkataon lang. Tsaka marami talaga mga ganyang ibon dito eh. Nagpatuloy pa kami sa paglalakad. Ilang sandali pa ay may nakita na kaming paisa-isang kubo. Malalayo nga lang ang agwat ng mga iyon sa bawat isa. May mga taga-roon rin na ngumingiti sa amin bagamat wala ni isa man lang sa kanila ang tumitingin sa amin ng mata sa mata. Hanggang sa nagulat na lang kami ni na Papa nang biglang sumama ang pakiramdam ni Mama. Aray ko. Ay, sakit bigla ng ulo ko. Aray ko. Ma, may problema po ba? Ewan ko, bigla na lang sumama yung pakiramdam ko. Sumakit yung ulo ko at nahihilo ako. Hindi naman kaya nag-iinarte ka lang, Gloria. Anong nag-iinarte? Mukhang hindi na po talaga maganda yan, Ma. Ano bang nangyari sa iyo? Akayin na lang kita. Julio, pasensya na ha. Pero pwede bang pakibitbit muna nitong dala ko? Nagtaka kami dahil maayos naman ang katawan ni Mama Gloria. Tapos bigla-bigla na lang siyang nakaramdam ng ganon. Ang nangyari, kinuha na lang ni Kuya Julio ang mga bagaheng dala ni Papa. Tapos si Papa na ang umakay kay Mama. Pagkarating naman namin sa bahay ni na Kuya Julio ay agad kaming inasikaso ng kanyang nanay na si Manang Lina. Ay, Gloria ba? Tama. Ano't sumama ng ganyan ang pakiramdam mo? Mahihiluhin ka ba sa biyahe? Hindi naman. Ayos naman yung pakiramdam ko kanina eh. Hanggang sa nung maglalakad na kami papunta dito sa mismong baryo nyo. Tapos bigla na lang ako nahilo. Wala po bang kakaibang sakit sa inyo rito, Manang Lina? Wala naman, malusog naman kaming lahat dito. Ang totoo hindi nga usong numang sakit dito sa amin. Baka naman nanibago lang ang asawa mo. Oo, baka nga siguro. O nga pala, yaman lang din naman na nandito na kayo. Bibigyan ko na kayo ng babala ha. Wag na wag kayong maglalabas. Sa tutuluyan yung kubo ng basta. Lalo na ngayong palubog na yung araw. Bakit naman po? Siyempre hindi nyo pa kabisado yung lugar. Mahirap na.
At baka may makasalubong kayong mabangis na hayop kung saan. Kung gano'n delikado pala talaga tong lugar nyo. Hindi naman sa ganun, Gloria. Delikado para sa atin kasi mga dayo tayo. Nag-aalala lang itong si Manang Lina para sa atin. Sundin na lang natin. Sila ang taga rito kaya sila ang nakakaalam kung ano ang makabubuti. Hindi namin masyadong pinaghinalaan ni Papa ang babalang iyon ni Aling Lina, Sir Jupiter. Lugar naman kasi nila iyon. Sila ang nakakaalam kung ano-anong mga panganib ang naroroon. Kaya mas mabuting sundin na lang namin. Ang kaso si Ate Jenny naman ang nagsimula ng problema. Ang dami niyang reklamo sa lugar kesyo malamok, malamig at walang kuryente. Wala ring linya ng tubig kada bahay. Kailangan pang mag-igib sa ilog o balon ng panghugas o panginom. Tapos wala pang kutsyon ng mga papag na kawayang may banig. Hindi maawat ang masasamang salitang nasabi ni Ate Jenny kahit mismo sa harap ng mga taga roon at ni Ate Hana. Iniinsulto niya si Ate Hana. Sinasabihan niya itong napaka-cheap dahil pumapatol daw sa isang probinsyanong walang sinabi sa buhay. Jenny, ano ba? Tumigil ka nga. Ang dami mong reklamo. Nakakahiya naman sa pamilya nitong si Julio. Ayos lang ho. Hayaan niyo na lang ho si ate. Hindi pwede yang basta na lang hayaan eh. Kaya lumalaki ang ulo nito kasi hindi sinusupil ng mama niyo. Pinilit kong hindi napakinggan si Ate Jenny. Inilibot ko ang paningin ko. Naroroon ang nanay at mga kapatid ni Kuya Julio. May dalawang ibang mga taga-baryo rin. Katakatakang nakangiti lamang sila sa amin. Sa isang tingin ay naisip kong hindi sila apektado sa mga sinasabi ni Ate Jenny. Pero kung susuriin ay ramdam kong pinagtatawanan nila ang panganay namin. Mga kalahating oras pa ay nagpahatid na si Manang Lina ng hapunan. Doon na kami sa kubong tutuluyan naming magpapamilya. Mga ilang metro rin ang layo noon mula sa mismong bahay ni na Kuya Julio. Magrosaryo na tayo. Akala ko ho ba masama ang pakiramdam niyo, ma? Ay masama man ang pakiramdam ko, hindi big sabihin nun hindi tayo magdadasal. Kailangan nating magdasal at magtatampo ang Panginoon sa inyo niyan. Sige na, kunin nyo na yung mga rosaryo nyo. Nang matapos kaming maghapunan ay nagyaya na si Mama Gloria na magrosaryo. Sumabay na lang din kami na Papa, Ate Jenny at Charlie dahil wala naman kaming ibang gagawin. Gusto ko sanang lumabas at maglibot-libot muna pero inisip ko rin kasi ang mga sinabi ni Manang Lina. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoon Diyos ay ano yun? Nakakailang minuto pa lang kami sa pagdarasal ay napahinto ako nang may narinig akong malalakas na pagaspas mula sa labas. Agad kumabog ang dibdib ko dahil sa kaba. Napalingon ako sa bintanang may takip na malapad na tabla. Ipinako ko ang tingin sa siwang sa may gilid pero wala naman akong maaninag dahil madilim sa labas. Patrick? Ano kaya yun? Parang may kung ano sa labas. Patrick, ano ba? Wala ka sa konsentrasyon. Ba't ka ba tumigil? Punyeta namang bata to. Ma, tahimik po muna kayo. Makinig kayo sa paligid. May kung ano sa labas. Ano bang... Manahimik ka muna, Gloria. Lalong lumakas ang kabog ng dibdib ko. Napalunok din ako ng laway. Naalarma kaming lahat ng may marinig na mga yabag sa labas ng kubo. Mabibilis ang mga yon. Tipo na parang tumakbo palapit sa kinaroroonan namin tapos agad ding tumigil sa bandang kanang bintana. Naroroon banda nakaluhod si Ate Jenny habang nagro-rosaryo, kaya agad siyang napaigtad at napatayo sa narinig. Walang ano-ano rin po, Sir Jupiter, biglang napasigaw si Ate Jenny nang may makita sa siwang ng dingding na sawali. Nakita ko rin yun, natanglawan ng liwanag ng kandila namin. Namumulang mata ng tao na sumisilip sa amin sa loob. Nakita rin yun ni Papa dahil agad niyang sininghala ng kung sino man sa labas.
Anak ng... Ano yan? Dali-dali kaming lumabas ni Papa Arnel. Sina Mama, Ate Jenny at Charlie ay nanatili sa loob ng kubo. Tinignan namin ni Papa ang paligid. Wala kaming nakitang kahit na sinong tao. Ngunit may bakas ng mga paa sa bakuran. May naabutan din kaming isa na namang itim na ibong lumipad palayo at agad na nawala sa aming paningin. Walang tao? Sino yung nakita ko kanina? Nakita mo rin yun, hindi ba anak? Saka ang laking ibo naman nun. Opo pa. Kitang-kita ko yung sumilip pa. Nakakapagtakang wala na tayo nadatnan dito. Mabilis naman tayo nakalabas ah. Magandang gabi sa inyo. Kayo pa yung kapag-anak ng ikakasal bukas. Sino ka? Ikaw ba yung sumisilip sa amin kanina? Sir Jupiter, unang kita ko pa lang sa lumapit na matandang lalaki ay agad na akong kinutuban. Umaalingasaw ang pagkaamoy alak nito. May hawak pang ang isang itim na bote ng inumin, ngunit mukhang hindi naman siya lasing dahil tuwid naman siyang maglakad at magsalita. Yun nga lang ay kapansin-pansing napakalagkit ng titig niya sa amin. Partikular kina Ate Jenny at Charlie. Sumisilip? Ano ba ang sinasabi mo? Kita mo na ba kararating ko lang, hindi ba? Anong kailangan mo sa amin? Wala naman. Gusto ko lang makipag-usap. May masama ba doon? Anong nangyayari dito? Buyong, ba't nandito ka? Gusto ko lang namang makipagkilala dito sa mga magiging biyana ni Julio. May problema ba doon, Lina? Alam ko, ang takbo ng bituka mo, Buyong. Kung ako sa'yo'y lumayo ka na lang at manahimik. Grabe ka naman, Lina. Ang sakit mo namang magsalita. Para namang hindi tayo magkamabata dyan sa sinasabi mo. Umalis ka na. Ay, una, sige na, alis na. Ito naman, nagagalit agad eh. Sa nasaksihan namin ay halatang hindi rin magkasundo ang sinasabing si Mang Buyong at Manang Lina. Alam kong gusto pang magtanong ni Papa tungkol doon sa kakaibang lalaki, ngunit pinilit na kami ni Mama na bumalik na sa loob ng kubo. Kailangan na raw naming magsara ng mga pinto at bintana tapos magpatuloy na sa pagrorosaryo. Ikagagalit daw ng mahal na Birheng Maria kung maaantala ng matagal ang pananalangin. Nagagalit bang banal na birhen? Hindi ko alam. Basta sumunod na lang kami para walang gulo. Sina Manang Lina, Kuya Julio at Ate Hana naman ay bumalik na sa kanilang tirahan. Ano ka mo? Ang agaga ko nagising tapos gabi pa yung kasal nyo? Ano ba nakakain ng mga tao dito at gabi gaganapin ang kasal? Ganun ho kasi talaga yung nakasanayan dito, ma. Saang simbahan ba? May simbahan ba rito? Doon ho sa may plaza lang po. Doon po talaga ginaganap yung kasal dito. Wala ho kasing malapit na simbahan eh. Jesus Maria Joseph naman. Hana? Ba't ka ba pumayag sa kasal na to? Paano kayo pagpapalain ng Panginoon kung hindi kayo ikakasal sa kanyang tahanan? Ang totoo, ayos lang naman ho sa akin eh. Na hindi sa simbahan ganapin yung kasal. Tsaka isa pa ho, yun na rin kasi yung napagkasundaan ni na Julio tsaka ng kuya niya. Kuya? Eh naman kinalaman ng kuya ni Julio rito? Sabay ho silang ikakasal ng kuya mamaya. Bale, kami ho ni Julio tapos yung kuya niya tapos yung kasintahan niya. Ay Diyos ko, mahabaging langit. Magpapasukob kayo? Nababaliw na ba kayo? Kinabukasan maaga pa lang ay nagtatatalak na naman si Mama. Nalaman kasi niyang gabi pala gaganapin ang kasal ni na Ate Hana pagkalubog pa ng araw. Bukod pa roon ay nalaman din niyang isasabay pala ang kasal ng isa sa mga nakakatandang kapatid ni Kuya Julio. Kumbaga pasukob ang magaganap. Ate? Oh, Patrick, ikaw pala. Nag-almusal ka na? Si Charlie, kumain na rin? Ate, alam mo namang sagrado katoliko ang pamilya natin, di ba? Bakit ka pumayag sa ganitong kasal na iba sa nakasanayan natin? Kung ako lang sana at si Papa ang nandito, wala magiging problema.
Kaso talagang inimbitahan mo pati si Mama Gloria eh. Ito ba ang ganti mo sa kanya ate? Patrick, May intindihan ko naman kung may nakatago kayong galit kay Mama at gusto ninyong gumanti. Huwag po kayong mag-alala ate. Ang akin lang ay sabihin ninyo sa akin. Hindi ko naman kayo pipigilan. Ang akin lang malaman kung anong plano ninyo. Patrick, mahal ko kayo ni Charlie. Mahal na mahal ko kayo. Kayo ang dahilan kung bakit kahit paano naging masaya ako sa bahay eh. Oh, yun naman pala. Ba't parang naglilihim ka pati sa akin? Hindi ako sinagot ng maayos ni Ate Hana, Sir Jupiter. Pilit niya talagang iniiwasan ang pag-uusisa ko hanggang sa tinawag na nga siya ni Kuya Julio. Ang hindi namin alam ay simula pa lang ang lahat, Sir Jupiter. Pasado 5:00 na nang lumakad kami papunta sa plaza ng baryo. Isa yung maliit na open area sa may harap ng bahay ng kanilang pinuno. Doon gaganapin ang kasal. Una kong napansin ang 5 mga posteng kawayan. Nakahilera ang mga iyon sa may gilid ng plaza. Lagpas tao ang haba ng bawat isa at nasa 1 metro ang pagitan. May nakaset up ring mga upuan at maliliit na mga mesa sa plaza. Meron ding pahabang lamesa na parang altar sa may harap. Napakaraming mga pagkain ngunit panay karne. Kapansin-pansin ding nakaitim ang lahat ng mga dumalo maliban sa amin. Diyos ko naman. Ano bang klaseng kasal to? Pasukob tapos gabi gaganapin? Nakaitim lahat ng mga nandito? May sa demonyo yata itong mga taong to eh. At hindi to simpleng kasal kundi pagtatawag ng demonyo. Nakakahiya kayo. Buhay pa kayo, sinusunog na sa impyerno yung mga kaluluwa nyo. Susumpa kayo ang Panginoon sa ginagawa nyo. Gloria, ano ba? Manahimik ka nga. Nakakahiya sa mga tao rito. Bisita lang tayo. Bakit? Totoo naman na. May sa demonyo yung kasal na to. Pumiyahe pa tayo ng malayo. Nagsayang tayo ng pagod at oras tapos ganito. Pati tayo madadamay sa sumpa ng Diyos. Mama, ano ba? Nakakahilo at nakakahiya talaga ang asal ni Mama Gloria noon. Di man lang marunong magbigay galang sa tradisyon at kultura ng iba. Pero di ko na yun gaanong binigyang pansin, Sir Jupiter. Sa halip ay inilibot ko ang mga mata sa paligid. Pinagmasdan ko ang lugar at ang mga tao. Nakiramdam din akong maigi dahil nagsisimula na namang kumabog sa kaba ang dibdib ko. Kakaiba talaga ang tingin sa amin ng mga tao. Oo, di nila kami tinititigan ng diretso pero hindi nawawala ang kanilang mga ngiti na parang pinagtatawanan kami ng palihim. Naroroon din ang matandang lalaki na si Mang Buyong. Mas malapad ang ngiti niya kumpara sa ibang mga tao. Nakapako ang kanyang mga mata kina Ate Jenny at Charlie. Ibinalik ko ang tingin kay Mama. Nakita kong inilabas niya ang kanyang benditadong rosaryo mula sa bulsa at ikinwintas iyon. Panay pa ang hawak sa krusipeyo ng rosaryo habang tinitignan ng pakutya ang mga naroroon. Kibot nga rin ng kibot ang kanyang mga labi. Siguradong panay pagmumura na may kahalong pangalan ng Diyos at ng mga santo ang binubulong-bulong nun sa hangin. Ay Diyos ko po. Iligtas niyo kami mula sa mga alagad ng dilim na to. Ilayo niyo kami dito. Iligtas niyo yung mga buhay namin, mahal na Birheng Maria. Gabayan niyo kami. Gloria, mamaya na yan. Magsisimula na ang seremonya. Wala akong pakialam. Bahala ka dyan. Uupo na kami. Maiwan ka. Arnel naman eh. Impunto 6:00 nang magsimula ang kasal, Sir Jupiter. Hindi na kailangang lumakad ng mga ikakasal at ng mga panauhin papuntang altar. Nakaayos na kasi ang mga upuan. Doon kami pinapwesto sa pinakaharap. Kahilera namin sinama ng Lina at ang pamilya nung ikakasal sa kapatid ni Kuya Julio. Pasensya na kung medyo magulo, Sir Jupiter, kahit ako medyo nanibago rin talaga sa setup ng pasukob na iyon. Mabilis lang ang naging seremonya. Binasbasan lang nung kanilang pinuno ang 2 pares ng ikakasal at nagdasal ang mga tao sa wikang hindi namin maintindihan. Gayunpaman ay nagdulot pa rin iyon ng kakaibang kilabot sa kalooban ko.
Pakiramdam ko ay nanlamig ako habang nakikinig at nanonood sa kanila. Pagkatapos ay nagsimula na ang kainan. Ayoko na rito, umuwi na tayo bukas. Gloria naman. Ngayon na nga lang natin nakasama ulit si Hanay. Ano ba bang gagawin mo dito? Hindi rin naman tayo pwedeng lumabas-labas ng kubo para mamasyal. Imbuburo tayo dito sa isinumpang baryong to eh. Dahan-dahan ka nga sa pananalita mo. Kanina pa ako naririndi sa'yo eh. Basta, uuwi tayo bukas. Kung ayaw mo, mauuna ako. At kung sino mang sasabay sa akin pa uwi. Sa totoo lang, Sir Jupiter, sang-ayon ako kay Mama Gloria noon. Oo, ginagalang ko naman ang paniniwala ng mga taga roon, pero hindi ko maitatanggi nakakakilabot na rin talaga. Ang totoo ay wala nga akong ganang kumain kahit mukhang masarap naman ang mga putahe. Nanunuyo kasi talaga ang lalamunan ko dahil sa masamang kutob. Bago kumain ay minabuti ni Papa Arnel na kausapin muna si Ate Hana. Sumunod din kami ni Charlie sa kanila. Doon kami nagpunta sa likod ng isa sa mga kubong nasa gilid ng plaza. Hana anak, pasensya ka na sa Mama Gloria mo ha. Ako nang humihingi ng tawad. Ang totoo niyan eh. Nahiya na rin talaga ako sa mga sinasabi niya sa mga tao rito. Ayos lang ho. Ganyan naman ho talaga siya eh. Wala na ho tayong magagawa doon. Ang totoo, inasahan ko na ho yan. Eh kung inaasahan mo na pala, bakit mo pa inimbita talaga si Mama rito, ate? Patrick, Hindi, kasi 'di ba? Kung mag-iimbita ka ng taong pwede makasira sa kasal mo, para ka na rin kumuha ng batong ipupukpok sa ulo mo. Malalaman niyo rin kung bakit, Patrick. Malapit na. malalaman. Anong kailangan naming malaman anak? Teka, yung mangbuyong yun ah. Naputol ang usapan namin nang makita ko si Mang Buyong sa malapit na kakahuyan. Naroroon pa rin ang kakaiba niyang titig kay Charlie. Nakangiti pa rin siya ng makahulugan. Napalunok pa ako ng laway dahil napansin kong namumula ang kanyang mga mata at may nakasilip na matatalas na ngipin sa kanyang mga labi. Pero nawala rin naman ang mga yon nang kusutin ko ang mga mata ko. Naku pa, hayaan niyo na lang ho yung taong yan. Matagal na talagang problema yan dito kina Julio eh. Buyong ang pangalan mo? Hindi ba? Oo. Bakit? May problema ba tayo, pare? Ikaw yata ang may problema sa amin eh. Ano ba't lagi mo kaming minamatyagan? Lagi ka pang nakatitig sa anak kong bunso. Wala naman. Wala naman. Naaaliw lang ako dito sa bata. Kasi naaalala ko ang isa kong apo. Doon sa anak mo namang dalaga ay naaalala ko ang asawa ko dati. Anong sinasabi mong asawa? Kalma ka lang pare. Wala akong masamang pakahulugan. Ay siya, alis na ako at baka lalo pang uminit ang ulo mo. Mag-iingat kayo rito, ha? Tinapik ni Mang Buyong si Charlie. Lihim akong nagkuyom ng mga palad. Napipikon ako dahil hindi ko matukoy kung bakit pa talaga ako kinukutuban ng masama sa nasabing lalaki. Agad namang hinawi ng bunso kong kapatid ang kamay ng matanda. Pagkatapos ay si Mang Buyong na rin mismong tumalikod at lumakad na palayo. Sige na, bumalik na kayo doon at kumain. Pero Hana, Sige na ho pa, malamang hinahanap na rin ako ni Julio. ano nga kaya talagang problema ni Ate Hana mo? Hindi ko rin talaga alam pa. Inimbita niya tayo rito tapos ang dami niyang hindi sinasabi. Akala ko ba naman makakabawi na ako? Bagsak ang balikat namin ni Papa nang bumalik sa kainan. Napakalabo kasi talagang kausap ni Ate Hana noon. Napakarami niyang hindi sinasabi kaya naman lalo kaming nawalan ng gana. Bagamat kumain pa rin naman kami. Charlie, ayos ka lang? Ba't namumutla ka yata? Charlie, anak, may problema ba?
Patapos na sana kaming kumain nang mamutla ng husto si Charlie. Aalalayan na sana agad ni Mama Gloria ang kapatid ko, ngunit pati siya ay bigla ring nahilo. Hindi nagtagal, maging ang paningin ko ay umiikot na rin, Sir Jupiter. Si Papa Arnel ay nakita kong napasapo na rin sa kanyang ulo. Pagkatapos si Ate Jenny naman ay bigla na lang napasubsob sa hapagkainan. At ang huling nakita ko ay ang pagpalibot sa amin ng mga taga-baryo bago tuluyang nagdilim ang aking paningin. Aray, ang sakit ng ulo ko. Anong nangyari? Ba't kami nakatali? Anong ginagawa ng mga taong yan? Sir Jupiter, nagulantan ako ng magising. Nakita ko kasi ang sariling nakatali sa nakatayong mga posteng kawayan sa gilid ng plaza. Katabi ko sina Mama, Papa, Ate Jenny at Charlie na nakatali rin. Kanya-kanya kami ng posteng kawayan. Pare-pareho silang hindi pa nagigising. Natanaw ko rin ang bandang gitna ng lugar. Agad-agad ay nakaramdam ako ng matinding kilabot sa nasaksihan. Wala na roon ang maliliit na mga mesa at upuan. Ang natira na lang ay ang pahabang mesang parang altar. Sa open area ay naroroon ang mga tao. Yumuyukod-yukod at dumidipa-dipa habang nananalangin. Nakatayo naman sa harap ng mesa ang kanilang pinuno na nakatingala sa bilog na buwan. Kung titignan ay mukha talaga silang mga taga-kultong nagdarasal o nagre-ritual. Naroroon lang din ang 2 pares ng ikinasal kasama na sina Ate Hana at Kuya Julio. Ma! Pa! Gumising kayo! Ate Hana! Anong gagawin niyo sa amin? Ba't niyo kami tinali? Ate Hana! Ate! Hoy! Pilit akong nagsumigaw ngunit hindi ako pinapansin ng mga tao roon. Maski si Ate Hana ay hindi man lang ako nilingon. Pinilit ko rin subukang kalagaran ng sarili pero talagang mahigpit ang mga abakang lubid na nakatali sa akin. Nagpatuloy ako sa pagsusumigaw hanggang sa nagising na nga sina Mama at Papa, bagamat nanatiling walang malay sina Ate Jenny at Charlie. Anong nangyayari? Patrick, ba't tayo nakatali? Hindi ko rin po talaga alam pa. Kakagising ko lang po. Ay Diyos ko, ba't mo nila ginawa sa atin to? Sinasabi ko na nga ba? Ay sa demonyo yung mga yan. Mga alagad ng Diablo. Gloria, manahimik ka nga muna. Baka magalit silang lalo. Baka saktan nila tayo. May papalapit sa atin pa. Lalapit sila sa atin. Anong kailangan niyo sa amin? Anong gagawin niyo sa amin? Hoy! Sumagot kayo! Ano? Lumapit sa amin ang 2 kalalakihan. Sinigawan sila ni Papa pero di nila siya pinapansin. Dumiretso lang sila kay Ate Jenny. Kinalagan nila ang panganay naming kapatid at binitbit papunta sa pahabang mesa. Doon ay tinali naman nila ulit ito gamit ang parehong abakang lubid. Napalingon pa ako noon kay Ate Hana na napatingin sa amin. At nakita kong saglit siyang napangiti bago muling humarap sa altar. Anong gagawin niyo sa anak ko? Bitiwan ninyo ang anak ko! Bitiwan niyo si Jenny! Jenny, anak. Ibalik niyo sa amin ang anak namin, maawa kayo. Ate, gumising ka! Ate Jenny! Ate Jenny! Sir Jupiter, naging malagim at kahila-hilakbot ang sumunod na mga nangyari. Bumalik sa pagdarasal ang mga taga-baryo. Pagkatapos ay nagulat na lang kami nang biglang punitin ng 2 kalalakihan ang lahat ng suot ni Ate Jenny. Doon na nagkamalay ang panganay naming kapatid. Kasabay noon ay inumang ng pinuno ng baryo ang isang napakatalas na punyal sa ibabaw ni ate. Pumailan lang ang napakalakas na hiyaw ng kapatid ko. Hiyaw na agad ding naputol nang bumaon ang patalim sa kanyang leeg. Jenny! Anak! Ay Diyos ko, Jenny. Hindi! Jenny! Umagos ang masaganang dugo mula sa leeg ni Ate Jenny.
Sinahod nila yun sa 3 malalaking mangkok, pagkatapos ay isinali naman nila sa maliliit na mga kupita. Ibinahagi ang mga iyon sa lahat ng mga taga-baryo. Patuloy silang nagdasal hanggang sa tuluyan na nga nilang ininom ang dugo ni Ate Jenny. Sa puntong yon, Sir Jupiter, napansin kong namula ang mga mata ng mga taong yun. Bahagya ring tumalas ang kanilang mga ngipin at kuko, bagamat hindi naman nagsihabaan ng husto. Tuloy-tuloy sila sa kanilang ritual. Hiniwa nila ang laman ni Ate Jenny at ibinahagi rin iyon sa kanilang mga sarili. Nakita ko pa si Mang Buyong na talagang dumakot ng kapirasong laman mula sa kasalanan ni ate. Hindi tumigil ang mga tao sa mismong kalamnan ng kapatid ko, bagkus ay tuloy-tuloy sila hanggang sa mga laman loob. Umalingasaw sa paligid ang amoy ng dugo at kinatay na karne. Hindi talaga nila pinapansin ang pagsumigaw, pag-iyak at pagmumura namin. Maging si Charlie ay nagising na at agad na napaiyak sa nakita. Ilang minuto pa ay napansin na lang naming nagsisialisan na ang mga tao. Siguro ay tapos na ang kanilang ritual. Lumapit sa amin sin Ate Hana, Kuya Julio at Manang Lina. Mga walang iya kayo! Anong ginawa niyo sa anak ko? Ano? Ikaw, Hana, bakit hindi mo sila pigilan? Bakit? 3 gabi ang pagdiriwang sa kasal. 3 gabi. 3 alay. 1 alay. Kada gabi. Alay? Kung ganon, nag-aalay nga kayo sa demonyo? Ate Hana, ito ba? Ito ba ang dahilan kung bakit mo kami pinapunta rito, ha? Oo, Patrick. Pasensya na. Nanlumo ako sa mga narinig, Sir Jupiter. Hindi ako makapaniwalang ganito pala katindi ang galit ni Ate Hana kina Mama. Hindi ako makapaniwalang talagang bumalik pa siya ng Quezon City mula sa liblib na lugar na yon para lang imbitahan kami. Hindi ako makapaniwalang gugustuhin niya talagang gawing alay sina Mama. Oo, ayoko sa ugali ni na Mama Gloria at Ate Jenny, pero hindi ako sang-ayon na dapat nilang sapitin ng ganito kasahol na kamatayan. Subalit noon din mismo ay ginusto ko ring bawiin ang mga naisip ko. Iaalay ang panganay. Iaalay ang nanay. Iaalay ang tatay. Yun ang aming kasunduan. Kasunduan para tuluyang maging kaanib ng aming baryo si Hana. Ang mga anak na lalaki naman ay hindi sasaktan. Pauwiin ng ligtas. Alokohan. At niyo kayo dadamay, wala ko masamang ginagawa sa inyo. Inimbitahan lang ako dito. Akit ako yung iaalay. Bakit yung 2 anak ko lang ang makakauwi? Hindi pwede yan. Ako ang nanay nila. Kailangan kong makaligtas. Wala akong pakialam kung sinong ipapalit niyo sa akin. Kahit sino sila. Basta wag niyo akong patayin. Anong sabi mo, Ma? Hayop ka, Gloria! Hindi ako dapat mamatay. Dapat ako naglilingkod sa Panginoong Diyos at sa Birheng Maria. Ililigtas niya ako. Papatayin niya kayo. At paano ka namang ililigtas ng Diyos mo, ha? Huwag kang lalapit. Mamamatay ka. May suot akong banal na rosaryo. Benditado pa to ng simbahan sa amin. Mamamatay kayo pag hinawakan niyo ako. Talaga ba? Tingnan natin. Walang ano-ano ay hinablot ni Mang Buyong ang rosaryong kinikwentas ni Mama Gloria. Naputol yun at kumalat ang mga beads sa lupa. Ngunit ang maliit na kursipeyo ay kinain at nilunok ng kasuklam-suklam na matanda. Sa totoo lang, pakiramdam ko noon ay wala na talaga kaming pag-asang makaligtas. Kita mo na, walang kwenta yung Panginoon ninyo. Napakasarap nga ng anak mo na hinayaan niyang makain ko eh.
Napakasarap ng laman ng anak mong dalaga. Napakasariwa. Hayop kang matanda ka! Demonyo! Hindi mo pa nakikita kung gaano ako kademonyo at kabaliw. Tao! Masasaksihan mo yan kapag nilapa ko yung sariwa mong bunso mismo sa harapan mo. Huwag kang makalalapit kay Charlie! Tama na yan, Buyong. Kahit kailan isiraulo ka talaga. Sige na, ikulong mo na yung mga yan. Saan nyo kami dadalhin? Teka! Ay! Kinalagan kami ng ilang mga kalalakihan at dinala pabalik sa kubong tinuluyan namin. Sinubukan naming pumalag ngunit tinututukan lamang nila kami ng napakatatalas na mga itak. Kapag hindi raw kami nakisama ay mamamatay kaming lahat agad-agad. Pagpasok namin ay sinarado nilang maigi ang pinto at ang 2 bintana. Kinandado rin nila ang mga yon mula sa labas. Napakadilim din sa loob ng kubo dahil wala na roon ang mga posporo at kandila. Siguro ay kinuha na ng mga taga-baryo upang wala kaming magamit na panglaban sa kanila. Ay, Diyos ko. Ano na gagawin natin? Mamamatay tayo rito, Arnel. Papatayin nila tayo. Gloria, pwede ba tumahimik ka muna? Para kang umangawang bakay. Kailangan natin makatakas dito pa. Manalangin tayo. Kailangan nating magdasal sa Panginoon. Kahit anong subok namin ay ayaw talagang magbukas ng bintana o ng pinto. Wala kaming magawa kundi ang maupo na lang sa kawayang sahig at manalangin. Ayoko na nga lang sumabay sa pagdarasal ni Mama Gloria, hindi ko na kasi talaga malunok ang kanyang kaipokrituhan. Noon din ay naalala ko ang anting-anting na bigay ng bangkero. Kung sana ay ibinulsa ko na lang yon at dinala sa mismong kasal, siguro iba ang itinakbo ng mga mangyayari. Lumapit ako sa bag ko. Kinapaka ko iyon sa madilim na kinalalagyan namin hanggang sa nahanap ko na nga ang anting-anting. Nasaan na ba yun? Dito ko lang yun nilagay eh. Ang hirap maghanap sa dilim. Eto na, nahanap ko na. Anak, ano yung kinukuha mo dyan? Yung anting-anting na binigay ng bangkero pa. Diyos ko naman, Patrick. Akala ko ba tinapon mo yan? Lalo tayong mamalasin dahil dyan eh. Baka nga yan pa mismo yung magpahamak sa atin. Si Ate Hana nagpahamak sa atin, ma. Tsaka paano kung ito pala makakapagligtas sa atin? Mukhang may alam yung bangkero tungkol dito sa lugar na to eh. Sana pala nakinig tayo sa kanya. Patrick, sirain mo na yan. Hindi tayo ililigtas niyan. Lalo tayong ipapahamak niyan. Ayoko, ma. Dito lang to sa akin. Sinusuoy mo na ako ngayon? Matapos mong sabihing handa ka mamatay sino man sa amin ni Charlie para lang mabuhay ka, sa palagay mo susundin pa kita? Manahimik ka. Ipokritong matanda. Patrick! Ibinulsa ko ang anting-anting. Tahimik na sa labas. Maliban sa mga kuliglig ay wala na akong marinig na boses o kaluskos man lang. Sinubukan kong sumilip sa siwang ng sawaling dingding. Buwan lang ang tanglaw ng naaaninan ko. Nakita kong may 2 tao na nagbabantay sa amin. May mga itak na nakasukbit sa kanilang mga bewang. Ibig sabihin mabuksan man namin ang kubo ay hindi pa rin kami makakaligtas sa mga yon. Hindi ko rin kasi talaga sigurado kung paano ba gumagana ang anting-anting o kung may talab nga ba talaga ito. Anak, matulog ka na lang muna siguro. Kung totoo man ang sinasabi ni Manang Lina, makaliligtas naman kayo ni Charlie. Para sa akin, ayos na yon. Papa naman eh. Huwag muna kayo magsalita ng ganyan. Umanap tayo ng paraan para makaligtas tayo rito. Tsaka hindi rin ako makakatulog sa ganitong sitwasyon. Bumuntong hininga na lang ako. Naupo ako sa gilid ng pinto at sumandal. Tumabi sa akin si Charlie na agad ko rin namang inakbayan. Mabuti na lang at kalmado naman noon ang bunso namin bagamat natatakot at nababahala rin. Hanggang sa bigla na lang kaming naalerto nang may narinig na naman kaming pagpagaspas ng mga pakpak ng isang ipon. Dumapo iyon sa bubong ng kubong kinalalagyan namin. Muli na namang pumalahaw si Mama kahit wala pa namang nangyayaring malala.
Pilit naming pinatahimik ni Papa Arnel si Mama Gloria. Noon ay narinig naming may bumaba galing sa bubong namin at pumunta ng bakuran. Sinalubong yon ng mga lalaking nagbabantay sa amin. Tanong ng isa sa kanila, "Mang Buyong, ano pong ginagawa niyo rito?" Nandito ako para kunin yung batang maliit. Ibigay nyo na lang sa akin para wala ng problema. Umabog ang dibdib ko sa narinig. Agad na rin kaming nagyakap ang apat sa loob ng kubo. Iyak pa rin ng iyak si Mama bagamat puro hikbi na lang ang nailalabas niyang boses. Ramdam kong binabara na ng matinding takot ang kanyang palahaw. Nakinig at nakiramdam pa kami. Dinig naming tumutol ang mga bantay. "Mang Buyong, hindi pwede yung gusto nyo. Ang iaalay lamang ay yung dalaga kanina. Yung nanay at yung tatay, yung dalawang anak na lalaki pa uuwiin ng ligtas. Yun ang naging kasunduan natin kay Hana." Gusto ko yung bata At gusto ko, akin lang ang laman niya. Akin lang! Lalo kaming nahintakutan nang may marinig na kaming malahalimaw na mga angil sa labas. Sumunod ang mga kaluskos at mga kalabog ng nagsasagupa ang mababangis na mga hayop. Pagkatapos ay may isa sa mga bantay na nagsumigaw. Palayo ang kanyang boses kaya siguro ay tumakbo na yun paalis. Tinatawag nito ang kanyang mga kabaryo. Sinasabing pinatay ni Mang Buyong ang isa sa mga bantay at pakay nitong galawin kaming mga alay. Hindi na maganda to. Mukhang pinatay ng lokong yon ang mga bantay. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit ayaw sa kanya pati ni naman ng Lina. Ito na yun. Mamamatay na tayo. Ano man ang mangyari, kaligtasan ni Charlie ang unahin natin. Maliwanag? Kapag nakakuha kayo ng tiyempo, tumakas kaagad kayo. Maliwanag po, Pa. Sasama ko. Tatakas din ako. Gloria, makakabigat ka lang sa kanila. Ayan na siya. May kumakaluskus na sa pinto. Sa narinig ko ay kinakalas na nito ang mga panaling abaka sa labas na nagsisilbing kandado. Hanggang sa bumukas ang pinto. Nakapasok ng bahagya ang malamlam na liwanag ng buwan sa madilim na kubo. Bumungad sa amin si Mang Buyong. Namumula ang mga mata nito. Napakalapad ng ngiti. Litaw ang matatalas na mga ngipin at tumatagas ang malapot na laway. Nagtiim ang mga bagang ko sa matinding hilakbot. Nangangatog na ang mga tuhod ko pero pilit ko lang tinatagan ang sarili. Nasa likod namin ni Papa sina Mama at Charlie. Naroroon kami at nakasiksik sa may likurang sulok. Pumasok ng kubo ang matandang aswang. Lalo kaming nagsumiksik sa may likod. Uy, kumusta? Hindi ba sabi ko naman sa'yo? Makikita mo ang kalimonyohan ko. Akin na ang bata. Tumigil ka! Lumayo ka sa amin! Layuan mo ang anak ko! Ayaw ko nga. Napakasarap kinda ng batang yan Siguradong napakalinamnam ng laman at dugo ng isang yan. Ayaw mo ha? Eto sa'yo! Walang ano-ano'y biglang sinapak ni Papa Arnel ang matanda. Subalit ngumiti lang ito nang hinablot ang braso ni Papa. Pagkatapos ay agad niyang hinigpitan ng pagkakahawak. Nagsumigaw sa matinding sakit ang papa ko. Bitiwan mo ako! Tama na! Tama na! Bitawan mo si Papa, demonyo ka! Anong meron sa iyong bata ka? Sumagot ka! Sir Jupiter, gulat na gulat ako nang umusok ang balat ni Mang Buyong nang mahawakan ko. Agad din siyang napaatras. Nawala ang ngiti sa kanyang mukha. Pinanlisikan niya ako ng mga mata at kita kong nagngalit ang kanyang mga ngipin. Anong nangyari? Paano ko nasaktan ng halimaw na to?
Hayop kang garapata ka. Sabihin mo nga, may anting-anting ka ba? Sumagot ka! Natauhan ako sa sinabi ng matanda. Siguro nga ay imposible pero walang ibang pwedeng paliwanag kung bakit nagawa ko siyang masaktan. Noon na sinapak ulit ni Papa si Mang Buyong at itinulak papunta sa isang tabi. Napaupo ang matanda. Papalagpasan na siya ngunit agad siyang kinumbabawan ni Papa. Tumakas na kayo. Patrick, bilisan nyo! Opo, Papa. Charlie, tara na. Bilis! Hindi kayo makakatakas! Hindi! Ibigay mo sa akin ang pagkain ko! Akin ang batang yan! Akin na! Dali-dali kaming lumabas ni Charlie. Nakita namin doon ang bangkay ng isa sa mga bantay. Naliligo sa sariling dugo at wakwak ang dibdib. Hawak nito ang kanyang itak. Sa tabi naman niya ay may isa pang patalim na siguro pagmamay-ari ng isa pang bantay na tumakbo. Kinuha namin ni Charlie ang mga itak na yon. Tig-iisa kami. Tinanong niya ako kung paano yun gamitin. Sabi ko naman ay hindi ko rin talaga alam basta isaksak o itaga na lang namin sa mga kalaban. Tatakbo na sana kami nang pumailan lang ang sigaw ni Papa mula sa loob ng kubo. Noon din ay nagsumigaw ng lalo si Mama Gloria. Huwag mo akong saktan. Huwag ka lalapit sa akin. Hindi! Sina Papa! Napalingon kami ni Charlie sa kubo. Sa totoo lang ay gusto kong bumalik sa loob. Gusto kong balikan at saklolohan si Papa. Pero kailangan kong unahin ang kaligtasan ng bunso naming kapatid. Subalit nagulat na lang kami nang lumabas si Mang Buyong sa kubo. Nagngangalit na ng gusto ang kanyang mga pangil. Napakapula na rin ang kanyang mga mata. Kapansin-pansin ding may dugo sa kanyang isang kamay. Nag-alala ako para kay Papa. Ngunit naririnig ko pa naman ang boses nila ni Mama mula sa loob. Hindi kayo makakatakas! Bumalik kayo rito! Huwag nyo nang pahirapan pa ang sarili nyo, mga hal! Bilisan natin, Charlie. Mauna ka. Dito lang ako sa likod mo. Pinauna ko si Charlie at sumunod naman ako sa pagtakbo. Inisip kong mas mabuti yun upang magsilbi akong harang sa kanyang likod. Binilisan namin ang pagtakbo. Dinig na dinig ko sa likod namin ang mga yabag ni Mang Buyong. Subalit hindi pa man kami nakakalayo ay bigla na lang may pumagaspas na mga pakpak. Agad-agad ay may humagibis na ibon sa ibabaw namin ni Charlie at dumapo iyon sa harapan ng bunso kong kapatid. Sa isang iglap ay nagbago ito ng anyo at naging si Mang Buyong. Umaktos ang dadambahin ng kapatid ko. Hindi ako aabot. Medyo ilang hakbang pa ako mula kay Charlie. Inumang ni Charlie ang kanyang dalang itak, ngunit hindi ko sigurado kung may magagawa ba iyon laban sa isang halimaw. Wala akong magawa noon kundi ang mapasigaw na lang hanggang sa... Charlie! Hindi! Buyong, itigil mo yan. Napalingon ako. Nakita kong maiilang mga taga-baryong nasa paligid. Kasama roon ang kanilang pinuno, si Manang Lina, Kuya Julio at Ate Hana. Ang iba sa kanila ay may dalang mga itak at nakatutok kay Mang Buyong. Patrick, ayos lang kayo? Manahimik ka! Ate, malapit ka sa akin. Mahal kita. Mahal ka namin ni Charlie. Bakit mo kami dinamay sa kalokohang to? Patrick? Patrick! Charlie! Napalingon ako sa kubo nang marinig kong nagtatawag si Papa. Nakita kong tumakbo na rin sila ni Mama Gloria palapit sa amin. Napansin kong may dugo sa may balikat ni Papa. Ano ba naman, Lina? Humanahon nga kayo. Ano ba kasing problema sa gusto ko? Mga aswang tayo. Gusto ko lang naman kumain. Mga aswang tayo. Pero hindi lahat ng tao kinakain natin. Kumakain lang tayo ng tao. Sa pag-aalay. Puro kayo pag-aalay. Puro kayo pagsamba dyan sa demonyong Diyos-Diyosan nyo. Yan ang mismong dahilan kung bakit marami sa ating mga kababaryo ang ayaw sa inyong namumuno. Anong ibig mo?
Nagulantang kami nang may nagsilutangan ding iba pang mga kabaryo sa likod ni Mang Buyong. Tumodo ang halakhak ng matandang lalaki. Noon din, Sir Jupiter, agad sumabog ang sagupaan sa pagitan ng dalawang panig. Tumakas na tayo, anak. Madadamay tayo rito. Opo pa, pilitin natin makalusot palayo sa digmaang to. Kahila-hilakbot makita ang mga halimaw na animoy mga nag-aaway na mga hayop gubat. Ang iba sa kanila ay nasa anyong ibon, kaya pati sa himpapawid at mga sanga ng mga puno ay may duguring tumatalsik. Pinilit naming makalusot sa nagkakagulong mga aswang. Tumakbo kami papunta sa gubat sa natandaan naming daan pabalik sa ilog. Tumakbo kami ng tumakbo. May mga kasama ni Mang Buyong na pilit pa ring inaabot si Charlie pero napipigilan sila ng kabilang panig. Kaya nagawa naming tumuloy sa masukal na kakahuyan. Sumuot kami sa makapal na halamanan. Nagdarasal na sana hindi kami maabutan ng mga halimaw. Adel, hindi ko na kaya. Malayo pa ba tayo? Malayo-layo pa tayo, ma. Magtago muna tayo rito. Alanganin kung magtuloy-tuloy tayo. Nakalilipad kasi ang mga halimaw na yan. Humanap kami ng mapagtataguan, Sir Jupiter. Dinig na namin doon ang lagaslas ng ilog ngunit alam naming medyo malayo pa yon. Kung tatakbo kami ng tuloy-tuloy siguradong mahahabol kami ng mga itim na ibon, isa pa ay umaambon na. Mas lalo pa kaming mahihirapang makatakbo kapag umulan. Sumuot kami sa mayabong na halamanan, sinigurado naming may malalaking mga sanga sa ibabaw namin upang hindi kami basta makita. Halos hindi kami humihinga habang nagtatago. Ayaw naming marinig ng mga aswang, ngunit kinakabahang baka maamoy nila kami. Dinig pa rin namin mula roon ang sagupaan ng mga aswang. Ramdam naming may iba sa kanila na nagtatangkang galugarin ang gubat para hanapin kami. Ilang minuto pa ay tuluyan na ngang umulan. Hindi namin sigurado kung makakatulong ba sa amin ang ulan habang nagtatago o makakasama. Pero dahil naroroon na kami ay pilit na lang naming isiniksik ang mga sarili sa halamanan. Napapapikit na lang kapag may naririnig kaming mga kaluskos mula sa malapit. Hanggang sa may naulinigan kaming kaluskos mula sa ibabaw. Doon sa may malaking sanga ng puno. Tumingala kami roon at bumungad nga sa amin mismo si Mang Buyong. Napakalapad ulit ng ngiti, ngunit sugatan ang maraming bahagi ng mukha at katawan. Talagang pinahihirapan niyo talaga ako. Ha? Naloko na. Tuloy sa pagtakbo. Patrick! Charlie! Paano ko kayo? Sige na. Akin na yung itak mo at tumakbo na kayo. Lumundag pa ibaba si Mang Buyong. Agad kinuha ni Papa ang itak na hawak ko at hinarangan niya ang matandang halimaw. Gulat na gulat ako nang pati si Mama Gloria ay humarang na rin. Sige na, Patrick. Tumakas na kayo ni Charlie. Kami na bahala ng papa mo dito. Ma! Noon din ay mabilis kaming lumabas sa halamanan ni Charlie at tuloy-tuloy na kumaripas sa maulang kakahuyan. Dinig ko ang paghiyaw ni na Mama at Papa. Napaiyak na lang ako habang tumatakbo. Alam kong napakababa na ng posibilidad na makaligtas sila. Tuloy-tuloy lang din noon ang pananalangin ko sa damdamin ko. Nagdarasal na sana makaligtas ang mga magulang namin at sana hindi kami mahabol ng mga aswang. Hindi naging madali para sa amin ni Charlie ang pagtakbo, Sir Jupiter. Napakasukal kasi talaga ng gubat. Isa pa ay medyo malakas ang ulan. Hindi na kami nasisinagan ng liwanag ng buwan. Ilang minuto pa sa pagtakbo ay may isang itim na ibong dumapo sa harap namin. Agad iyong nag-anyong aswang at nagtangkang dagitin ang kapatid ko. Mabuti na lang at mabilis kong naitulak si Charlie. Tumagilid siya at natumba sa lupa. Mabilis ko ring sinuntok ang halimaw. Noon din ay biglang umusok ang kanyang pisngi na tinamaan ng kamao ko. Garalgal siyang napahiyaw. Muli ko pa siyang pinagsusuntok. Nagtangka siyang pumalag ngunit hindi niya ako mahawakan na maayos. Hanggang sa nagulat na lang ako nang lumapit si Charlie. Hawak ang kanyang patalim. Siya na mismo ang tumaga sa may likod ng aswang bago biglang tumakbo palayo. Itinulak ko pahiga ang halimaw.
Napahiyaw ito ng mapatihaya at tumama ang sugat ang likod sa isang bato. Magkakasunod ko sang pinagtatadyakan bago ako nagsimula na ring tumakbo pasunod kay Charlie. Tanaw na namin ang ilog noon. May naaninag akong bangka, ngunit hindi malinaw sa akin kung may tao ba roon o wala dahil sa dilim at sa ulan. Charlie, may bangka! Doon tayo! Bilisan! Sir Jupiter, napahinto kami nang hinarangan kami ng 6 na mga halimaw. Sa sama ng tingin ng mga iyon ay sigurado akong mga alagad iyon ni Mambuyong. Hindi kami makakaligtas, hindi kami makakalusot. Hindi ko sila kayang labanan lahat. Paano na? Hindi maganda to. Anong gagawin natin? Layuan niyo yung mga kapatid ko. Ate Hana? Nagulat kami ni Charlie nang biglang dumating si Ate Hana at Kuya Julio. Nakita kong nasaan yung aswang din si Ate Hana noon at nakumpirma kong sa kanya nga ang mga mata ng ibong nakita ko sa labas ng bahay namin. Hinarap nila ang mga aswang kaya agad kaming nakalusot ni Charlie. Sige na Patrick, magpatuloy na kayo. Tumakas kayo at huwag na kayong babalik. Bilisan niyo. Maraming salamat po ate. Mag-iingat din po kayo. Nagpatuloy kami sa pagtakbo. Pakay naming makalapit sa bangka tapos bahala na. Hindi ko alam kung magagawa ba naming sumagwan papunta sa kabilang dako. Patrick, bilisan niyo. Napalingon ako nang biglang mapasigaw si Ate Hana. Sir Jupiter, nanlaki ang mga mata ko nang makitang may isang aswang na nakalusot sa kanila ni Kuya Julio. Papasugod yun sa amin ni Charlie. Hindi ko na nahanda ang sarili ko. Nasipa ako ng nasabing halimaw at gumulong ako papunta sa may gilid ng ilog. Nilingon ko si Charlie at nakita kong papasugod na rin sa kanya ang aswang. Charlie! Hindi! Nagulat na lang ako nang may biglang lumundag mula sa malapit na bangka, Sir Jupiter. Walang ano-ano ay itinaga niya sa liig ang halimaw. Agad kong napagtantong siya mismo ang bangkerong naghatid sa amin doon. Mabilis niya kaming tinulungan ni Charlie na makasampa sa kanyang bangka. Sina Ate Hana naman at Kuya Julio ay patuloy sa pagharang sa iba pang mga aswang. Wala kaming magawa ni Charlie noon kundi ang manood na lang sa nangyayaring madugong labanan habang umuusad ang bangka palayo. Doon sinabi ng bangkero na hindi pala siya umalis mula nang maihatid kami. Hindi raw kasi talaga maganda ang kutob niya sa mangyayari. Sa awa ng Panginoon ay nagawa naming makatakas na magkapatid. Yun nga lang ay hindi na namin alam ang naging kapalaran ni na Papa Arnel at Mama Gloria. Nagpahinga muna kami ng ilang araw roon sa baryo sa tabing ilog sa mismong bahay ng bangkero. Naisip kong baka pwede naming balikan ang mga magulang namin. Ngunit tumanggi ang bangkero. Napakadelikado raw kasi ng binabalak namin. Isa pa ay walang may gustong sumama sa amin na mga taga roon. Kaya naman wala kaming nagawa ni Charlie kundi ang puntahan ang ipinaradang SUV ni Papa. Mabuti na lang at may naiwang pera naman doon na siyang ginamit naming pamasahe pauwi ng QC. Hindi madali ang naging buhay namin ni Charlie, Sir Jupiter. Oo, may ipon naman sina Mama at Papa pero kinailangan kong maging working student simula noon para makatapos. Mabuti na lang at nakaraos din naman ako. Maging ang kapatid ko ay nakatapos din. Sa ngayon may kanya-kanya na kaming pamilya. Tapat pa rin kaming naglilingkod sa Panginoon bagamat hindi kasing tindi sa paraan ni Mama. Yun nga lang ay sadyang hindi namin malimot-limutan ang malagim na pangyayaring nagdulot sa amin ng matinding hilakbot. Hanggang dito na lang, Sir Jupiter. Maraming salamat sa pagbabasa.
makatas na kalamansi. Magandang araw o gabi po sa inyo dyan sa Sitio Pangil, Sir Jupiter. Sana ay nasa mabuting kalagayan ang lahat. Ako po si Narciso ng Panay. Matanda na ako sa ngayon at meron ng mga apo. Subalit itong ibabahagi ko sa inyo ay nangyari noong kabataan ko pa lang. Sir Jupiter, tungkol po ito sa isang kakaibang karanasan ko nang mapadpad ako sa may Cebu. Isang karanasang nagsilbing sampal sa akin ng realidad tungkol sa mga aswang. Dati po kasi ay hindi ako naniniwala sa ganyang mga laman lupa at kamalignuhan. Binabaliwala ko lang ang mga kwento at pangaral ng aking Lola Marieta. Kaya talagang bumaliktad ang aking mundo nang masaksihan ko mismo kung paano kumilos ang mga nilalang na ito. Paslit pa lang ako ay palagi ng kwento sa akin ni Lola Marieta ang tungkol sa mga aswang. Si Lola na lang kasi ang nagpalaki sa akin matapos mamatay ni tatay. Sinasabihan ako ni Lola na mag-ingat lagi dahil nasa paligid lang daw ang mga aswang. Pwede nila akong tangayin o lapain. Mag-ingat din daw ako sa mga pagkaing niluto ng mga di ko kilalang tao. Nangyayanggaw daw kasi ang mga aswang. Nagluluto sila gamit ang laman ng tao, nilalawayan, dinadasalan, at pinagmumukha nilang pangkaraniwang pagkain. Kapag nakakain ka raw ng pangyanggaw, unti-unti ka na ring magiging aswang. Siyempre naikwento rin sa akin ni Lola ang iba't ibang mga pangontra sa aswang. Naririyan nga ang bawang, asin, tanso, kawayang tulos, buntot pagi, at kung ano-ano pa. Pero ang pinaka-pinagyayabang ni Lola ay ang kalamansi. Bukod sa mahapdi raw para sa mga aswang ang kalamansi, pangontra rin daw ito sa pangyanggaw ng mga pagkain. Kapag napatakan ng kalamansi ang mga sinumpang pagkain yun, lumalabas daw ang totoo nilang itsura. Ang totoo nga po, may inaalaga ang puno ng kalamansi si Lola sa likod bahay namin, Sir Jupiter. Kakaibang kalamansi, mas matangkad kaysa sa karaniwang puno. Mas matatalas din ang mga tinik sa katawan nito. Tapos mas malalapad ng konti. Higit sa lahat, mas malalaki at makakatas din ng mga bunga nito. Kapag kinain mo nga ay talagang maglalaro ang tamis at asim sa iyong dila. Tanim pa raw iyon ng mga kalululuhan niya. Mahiwaga raw ang kalamansing yun kasi mas malakas ang bisa kontra sa mga aswang. Kaya rin daw nung pagalingin ng mas mabilis ang mga taong nayanggaw. Mahigpit nga niyang bilin sa akin kung aalis man daw ako sa bahay, magdala raw ako ng mga buto ng kalamansing yun. Itanim ko raw kung saan man ako mapadpad. Naniwala naman po ako noon kasi kakaiba nga ang itsura ng kalamansing iyon kumpara sa iba. Marami pa pong mga naikwento si Lola Marieta tungkol sa mga aswang, Sir Jupiter. Noong maliit pa ako, magkahalong
pagkamangha at kilabot ang nararamdaman ko sa mga kwentong yun. Kaya talagang natatakot akong magpasaway kay Lola. Natatakot akong baka kunin ako ng aswang kapag naging masamang bata ako. Yun nga lang po, unti-unti rin akong nagbago habang lumalaki. Wala naman kasi akong nakitang aswang sa lugar namin sa Panay. Wala rin akong nakita o nabalitaang na biktima kuno ng yanggaw o nahawaan ng pagkaaswang. At gaya ng ibang mga kaedaran ko, mas nakatuon din ang pansin ko noon sa pagliliwaliw. Tumutulong naman ako kay Lola sa pagsasaka at pagpapalaki ng mga alagang hayop namin. Ngunit sadyang iba na ang gusto ko sa buhay. Pangarap ko nang lumuwas sa syudad at doon magtrabaho. Sir Jupiter, nangyari po ang pangarap kong ito nang pumanaw si Lola. Suportado naman niya ang plano ko noong buhay pa siya, kaya meron kaming naitabi para matupad ang balak ko. Hinintay ko lang na matapos ang kanyang 40 diyas tapos bumiyahe na ako papuntang Cebu. Luluwas din kasi roon ang isa kong kaibigan kaya naisip ko na lang na sumabay. Yun nga lang, sa barko ko na naalalang hindi pala ako nakapagdala ng mga buto ng makatas na kalamansi ni Lola. Inisip ko na lang na ayos lang naman siguro. Magtatanim na lang ako ng ibang kalamansi para maalala ang Lola Marieta ko. 17 anyos lang ako nang mapadpad sa Cebu, Sir Jupiter. Naging maayos naman ang mga unang araw ko roon. Nangupahan lang ako ng maliit na kwarto tapos namasukan sa isang pabrika. Oo, medyo mahirap ang buhay. Pero masaya naman ako. Kahit pa sabihing hindi naman malaki ang sahod ko, tapos medyo masungit pa yung kasera ng boarding house na si Manang Conching. Marami kasing mga bagay sa syudad na noon ko lang naranasan. Nakakapag-ipon din ako kahit papaano para sa kinabukasan ko. Isa pa, nagpapaganda rin sa bawat araw ko ang anak ni Manang Conching na si Selena, isang guro sa malapit na elementary school. Pangkaraniwan lang naman ang ganda ni Selena, Sir Jupiter. Morena tapos medyo maiksi ang buhok. Pero sadyang napakabait lang talaga ni Ma'am. Palangiti kahit pa sa mga simpleng taong tulad ko. Kaya nga mabilis ko rin siyang nakapalagayan ng loob bilang kaibigan. Madalas ko siyang nakakausap kapag nagkakasalubong kami pauwi. Ako galing sa pinapasukang pabrika, tapos siya naman ay sa eskwelahan. Gayun din kapag may pinapaayos si Manang Conching sa kanilang bahay o sa mga pinauupahang kwarto. Oo, may pagtingin ako sa kanya. Pero nililihim ko lang. Nahihiya kasi ako. Isa lang akong hamak na laking bukid na grade 3 lang ang natapos. Habang si Ma'am Selena ay nagmula sa medyo nakakaangat na pamilya. At mataas din ang kanyang pinag-aralan. Isang gabi po, Sir Jupiter, mga pasado 6:00, nakadungaw lang ako sa bintana ng kwarto ko. Kumakain ng hapunan kong biskwit. Nagtaka ako kasi may magarang sasakyan na huminto sa harap ng gate ni Manang Conching. Yun yung bahay na katabi ng kanilang boarding house kung saan ako tumutuloy. Tinitigan ko yung kotse kasi mukhang hindi naman taga roon ang may-ari nun. Hindi ko pa yun nakikita mula nang dumating ako roon. Kulay pula ito
Tapos napakakintab. Poging-pogi talaga. Isang tingin lang, alam mo nang mayaman ang may-ari. Ilang sandali pa po, napadiin ang kagat ko sa biskwit nang bumaba sa kotse si Selena. Nakangiti ring lumabas ng bahay si Manang Kunching at nilapitan ang anak. Pansin ko nga lang na medyo nakasimangot si Selena noon. Pagkatapos bumukas din ang pinto sa bandang tsuper ng sasakyan. Agad bumaba ang isang lalaking nakasuot ng polo at itim na salamin sa mata. Plantsadong-plantsado ang damit nito, tapos parang dinilaan pa ng kalabaw ang buhok dahil sa pamana. Ang hindi ko lang maintindihan noon, masama ang kutob ko sa lalaki, Sir Jupiter. Oo, napakagwapo at mukhang yayamanin, pero ramdam kong napakabigat ng aura nito. Habang inunguya ko nga ang kinakain, tumatakbo rin sa isip ko kung bakit nakasimangot si Ma'am. Nang makapasok na sila sa bahay, inubos ko na rin ng tuluyan ang hapunan ko. Nagsara ng bintana at naghandang matulog. Kako sa sarili, titsempo na lang ako para kausapin si Ma'am Selena kinabukasan. Nang sumunod na araw, dali-dali akong umuwi paglabas ko sa pabrika. Gusto kong abutan si Ma'am pagkalabas niya ng eskwelahan. Bagay na nangyari naman. Pagdaan ko kasi sa may eskwelahan ay kakalakad pa lang ni Selena mula sa gate. Mukhang nagmamadali papuntang sakayan, kaya mabilis ko na rin siyang sinundan at tinawag. Agad naman niya akong nilingon. Pansin kong nakasimangot pa rin si Ma'am. Biro ko sa kanya, "Uy, Ma'am, ang gwapo nung kasama niyo kagabi ha. Ito yung kotse, parang mas pogi pa sa akin." Saglit na napangiti si Ma'am Selena, bagamat agad din itong sumimangot. Doon ko na sa tinanong kung may problema ba. Tinitigan niya ako sa mata, pero hindi na niya naituloy ang sasabihin. Napaigtad kasi siya nang biglang huminto yung pulang kotse sa tabi namin. Bumukas ang pinto at nakita ko na naman ang yayamaning lalaki. Niyaya ng lalaki si Ma'am na sumakay na. Sabi naman ni Selena, isabay na lang daw ako at paupuin sa backseat kasi pareho lang naman ang pupuntahan namin. Sir Jupiter, napalunok ako sa narinig. Hindi ko kasi akalaing makakasakay ako sa napakagarang kotse na yon. Tatanggi pa nga sana ako pero pinakiusapan ako ni Ma'am. Maninindigan sana akong hindi sasakay kasi nahihiya ako. Subalit nabakasan ko ng kakaibang pagmamakaawa ang mga mata ni Selena, yung tipo ng tingin na nagsasabing, damayan ko siya sa isang bagay na di niya gusto, pero napipilitan siyang gawin. Nilingon ko ring sandali ang nakapolong lalaki. Pansin kong nagtitiim ang mga bagang nito. Siguro ayaw nito akong pasakayin. Pero di niya magawang tanggihan ang gusto ni Ma'am. Naramdaman ko ulit ang bigat ng aura ng tao. Oo, nakasuot siya ng itim na salamin sa mata, pero sigurado akong napakatalas na ng titig niya sa akin noon. Isang pakiusap pa ni Ma'am Selena at pumayag na ako. Sumakay siya sa front seat habang ako naman ay doon sa likod. Pagkapasok sa sasakyan, agad kong napansin ang mabangong amoy ng pagkaing nakasupot. Nakalagay ito sa may dashboard ng kotse. Lihim nga lang akong napangiwi kasi mukhang hindi ganun kaayos ang pagkakaluto nun. May naaamoy kasi akong maaasim na medyo masangsang
Pero hindi yun agad mapapansin dahil sa bango ng mga rekado ng ulam at pati na rin sa pabango ng sasakyan. Tahimik lang kami nang lumarga ang kotse. Pansin ko nga lang ang pagkayamot ng lalaki kasi naroroon ako. Ramdam ko rin na hindi talaga gusto ni Ma'am na naroroon siya. Ilang segundo pa tinanong na nung lalaki kay Selena kung sino raw ba ako. Napayuko lang ako at nagkamot ng batok. Si Ma'am naman ay nagpilit ng ngiti tapos sinabing nangungupahan nga ako sa boarding house nila. Dagdag pa niya mapagkakatiwalaang tao raw ako at maaasahang kaibigan kahit pa mukhang di ako marunong mag-ayos ng sarili. Sir Jupiter, di ko malaman kung mahihiya ba ako o kikiligin sa mga sinabi ni Ma'am. Yun nga lang medyo nasaktan din nang ipakilala rin sa akin ni Selena yung lalaki. Si Jason daw, isang doktor at kanyang manliligaw. Nang marinig yun para akong lumubog sa kinauupuan ko. Nagpeke na nga lang ako ng ngiti tapos nanatiling tahimik. Pagkarating nga po namin agad akong nagpaalam ng maayos kay Selena tapos dumiretso na ako sa kwarto ko. Sir Jupiter, di ko itatanggi sa inyo. Yun ang pinakaunang beses na nasaktan ako dahil sa pag-ibig. Iyak ako ng iyak sa sarado at madilim kong kwarto noon. Ipinupukpok sa sarili na hindi talaga kasi kami pwede ni Ma'am. Naramdaman ko rin ulit ang pangungulila sa Lola Marieta ko kasi wala na akong masusumbungan. Wala nang manenermon sa akin habang ipinagluluto ako ng paborito kong pansit kisado. Kaya naman sandali akong lumabas para bumili ng pansit sa karinderya. Saktong nakita ko ring lumarga na palayo ang magarang kotse ng doktor. Kinawayan ako ni Ma'am para lumapit pero di ako huminto. Saglit ko siyang nilingon at nginitian. Tapos nagpatuloy na ako sa paglalakad. Mga 10 minutong lakad pa ang suki kong karinderya mula sa boarding house. Doon na ako kumain tapos nagbulsa ng 2 kalamansi. Naparami nga ako kasi nahanap-hanap ko talaga ang Lola Marieta ko. Pagkatapos kumain, naglakad-lakad na rin muna ako para magpalipas ng sama ng loob. Nakarating sa isang tahimik na kalye at naupo sa may bangketa. Nagmuni-muni, nakatitig lang sa kawalan. Ngunit bigla rin akong napalingon sa isang dako nang maramdaman kong may nagmamasid sa akin. Nakita ko sa medyo malayong bahagi ng bangketa ang isang tao. Medyo madilim sa kinaroroonan niya kaya di ko maaninag ang mukha. Ang nasisiguro ko lang ay nakaharap ito sa direksyon ko. Binaliwala ko lang siya noong una kasi akala ko simpleng dadaan lang sa bangketa. Ngunit ilang segundo pa naglakad na ito palapit sa akin. Napadaan siya sa likod ng isang poste ng building tapos katakatakang isang napakalaking aso ang biglang lumabas mula roon. Napatayo ako, Sir Jupiter. Diretso kasi papunta sa akin ang takbo ng aso. Naisip ko agad na isa yung asong ulol dahil naglalaway ito at nanlilisik ang mga mata. Di talaga ito humihinto kaya pasimple na akong tumawid sa kalsadang kaharap ko. Kabado na talaga ako noon. Asong ulol ba naman kasi ang humahabol sa akin eh. Nakakatakot baka makagat pa ako at mahawaan ng rabies.
Nang makatawid, nilingon ko ang kalsada. Saktong may dumaang taxi kaya hindi ko agad nakita ang itim na aso. Subalit laking gulat ko na lang nang bigla itong lumundag sa ibabaw ng taxi, tumalon pababa sa kalsada, tsaka kumaripas papunta sa direksyon ko. Doon na ako tuluyang napatakbo sa gilid ng kalsada. Tumindi ang kaba nang magkakahol na ang aso sa likod ko. Nagpatuloy lang ako ngunit hindi ko na malayang may pababang bahagi na pala ng bangketa sa kanto. Natapilok ako at nadapa sa semento. Nakita kong papalapit na talaga sa akin ang nanggangalit na asong ulol. Hindi ko alam kung bakit, basta bigla ko nalang hinagis sa kanya ang isa sa mga kalamansing na ibulsa ko. Sir Jupiter, takang-taka ako kasi biglang napaigik ang aso na animoy nasaktan. Napagusot pa ako ng mata nang makitang umusok ng konti ang bandang pisngi nito na tinamaan ng kalamansi. Napaatras nga rin ito bago bumalik sa pagkahol sa akin. Dinukot ko ang ikalawang kalamansi sa bulsa at hinagis sa aso. Ganoon pa rin po, agad itong napaiwas ngunit natamaan pa rin sa may likod. Doon ako tsumempo at mabilis na tumakbo patawid sa kantong yon. Swerteng may dumaang pedicab na agad ko namang sinakyan. Habang lumalayo ang pedicab, kita ko pang matalim na nakatitig sa akin ang itim na aso. Nakakapagtaka kasi para bang intensyon talaga niya akong sugurin at saktan. Ilang minuto pa nakarating na ako malapit sa may kanto papuntang boarding house. Bumaba ng pedicab tapos nagsimula ng maglakad. Gumugulo pa rin talaga sa isip ko ang humabol sa aking aso, pati na ang reaksyon nito sa kalamansi. Naisip kong baka yun ang sinasabi ni Lola Marieta na aswang. Pero paano naman kako magkakaroon ng aswang sa gitna ng syudad? Isa pa, hindi pa rin nawawala noon ang agam-agam ko na maniwala ulit sa mga ganong nilalang. Ilang lakad pa napansin ko ang pulang kotse ni Doc Jason. Nakasiksik ito sa madilim na bahagi ng kanto. Nagtataka man kung bakit naroroon pa yun. Inisip ko na lang siguro na baka bumalik kina Ma'am Selena. Nagpatuloy lang ako tapos lumiko na sa kalye papuntang looban. Sir Jupiter, walang katao-tao sa looban noon kasi pasado 9:00 na ng gabi. Pero biglang nagsitayuan ang balahibo ko sa batok nang maramdaman na namang may nagmamasid sa akin. Kinapa ko ang bulsa. Natauhang wala na akong kalamansi. Hindi na ako lumingon at tarantanang nagtatakbo para makauwi na agad. Doon din naulinigan kong may pagaspas ng mga pakpak sa bandang ibabaw ko. Papalapit ang tunog sa akin, lalo kong binilisan ang takbo ngunit naramdaman ko na lang na may humahangin na sa likod ko. Padapa akong lumapit sa gate ng boarding house, lumingon at nakita ang isang malaking paniki na lumilipad palayo. Nanginginig kong binuksan ang gate tsaka mabilis na pumasok papunta sa kwarto ko. Yun nga lang po, narinig ko namang may kumalabog sa bubong sa mismong tapat ng silid. Tapos sinundan ito ng mga yabag ng kung anong naglalakad. Mabibigat ang mga hakbang. Kaya alam kong hindi yun basta pusa lang. Kasabay din noon, naamoy ko ang kung anong masangsang mula sa labas ng bintana. Doon na unti-unting bumabaon sa kalooban ko ang mga pangaral ni Lola Marieta. Iniisip ko nang baka nga aswang ang nanggagambala sa akin.
Naguguluhan man kung bakit ako inaaswang, pilit ko na lang inaalala ang mga sabi ni Lola. Kinuha ko yung lagayan ko ng asin, tapos tinibayan ko ang loob. Sabi kasi ni Lola, posibleng mataranta ang aswang kapag pinakita mo sa kanilang hindi ka natatakot. Bumuelo ako, Sir Jupiter. Binuksan ang bintana at pinilit kong sumigaw. Sino yan? Kung sino ka mang tampalasan ka, hindi ako natatakot sa'yo. Sinasabi ko sa'yo kapag nalaman ko kung sino ka, talagang pupugutan kitang hayop ka. Tumigil ang mga yabag sa bubong. Pero nanatili ang amoy na parang nabubulok na patay. Sinundan ito ng ilang kaluskos. Dumukot ako ng asin sa supot habang nananatiling nakatingin lang sa bintana. Ilang segundo pa, muntik nang bumigay ang pagtatapang-tapangan ko nang bumiting patiwarik ang isang paniki sa harap mismo ng bintana. Itim na itim ang balahibo nito, ngunit kapansin-pansing katulad ng sa tao ang mga mata. Bagamat namumula ito at matalim nakatingin sa akin. Nakalabas din ang napakahaba nitong dila na akala mo'y ahas na may sariling buhay. Nang matauhan ako, agad kong sinaboy sa kanya ang dinukot kong asin. Kita ko kung paano ito tarantang mapadaing. Nakabitiw sa pagkakabitin at nalaglang pababa sa labas ng bakod. Agad akong dumungaw para tingnan kung ano nang nangyari sa paniking yun. Subalit bumungad sa akin ang mismong asong ulol na nauna nang humabol sa akin sa bangketa. Nanlilisik ang mga mata at nagngangalit ang mga ngipin. Kahul din ito ng kahul sa akin. Kapansin-pansing nalapnos ang isang bahagi ng mukha nito, bahagi kung saan ko tinamaan ng asin ang paniki. Mula sa bintana, sinabuyan ko pa ulit ng asin yung aso. Dali-dali naman itong tumakbo palayo para makaiwas. Bumaba at lumabas ako ng boarding house. Wala na akong makita ng anumang hayop o sino mang tao sa kalye. Wala na rin yung pakiramdam kong nagmamasid sa akin. Sir Jupiter, nahirapan akong makatulog noong gabing yun. Nagkahalo-halo na kasi ang maraming bagay sa isip ko. Una ay ang tungkol kina Ma'am Selena at Doc Jason. Masakit pa rin kasi talaga ang damdamin ko. Pero naguguluhan din ako kasi parang ayaw naman ni Ma'am sa lalaking yun. Ayaw ko nga lang masyadong umasa kasi masasaktan lang ako. Isa pa, kaibigan lang naman talaga ang tingin sa akin ng napupusuan ko. Ikalawa nga ay ang tungkol sa pinaghihinalaan kong aswang. Bumabagting sa isip ko ang mga kwento at pangaral ni Lola Marieta. Unti-unti na akong nagsisisi kung bakit isinantabi ko ang mga iyon. Nanghihinayang kung bakit hindi ako nagdala ng buto ng kanyang kalamansi. Iniisip ko rin kung bakit nga ba ako inaaswang. Hindi naman ako buntis na hindi nga ako babae. Isa pa, wala naman akong nakakaaway sa Cebu mula nang dumating ako. Tahimik lang naman ako nagtatrabaho, naglilibang ng konti at namumuhay. Kinabukasan, nagising na lang ako nang may kumakatok sa kwarto ko. Tininan ko ang maliit kong alarm clock. 6:30 pa lang naman ng umaga. Kumatok pa ulit ang nasa pinto at tinawag ako. Si Ma'am Selena. Gusto raw akong makausap. Sir Jupiter, dali-dali naman akong bumangon. Sabi ko sandali at magbibihis lang. Pagkatapos magbihis, pinagbuksan ko na si Selena. Niyaya niya akong kumain ng puto maya doon sa may kanto. Siyempre,
Tatanggi pa ba ako? Kaya agad na akong sumama sa kanya kahit antok na antok pa talaga ako. Habang kumakain, bigla niyang sinabi sa aking pasensya na raw tungkol sa kagabi. Sagot ko naman, wala lang yun. Pero napatanong din ako kung anong ibig niyang sabihin. Wala naman ka akong masamang nangyari noong magkasama kami. Pinasakay pa nga niya ako doon sa magarang kotse ni Doc, di ba? Napatingin sa akin si Ma'am Selena na parang hindi alam kung ano ang sasabihin. Tuloy-tuloy lang ako sa pagkain ng puto maya sabay higop sa mainit na sikwate. Bumuntong hininga siya tsaka sinabing, "Hindi ko alam kung bakit pakiramdam ko gusto kong sabihin sa iyo to, Narciso. Pero ano kasi, ang totoo ayoko roon sa Jason na yun. Mayabang, mapilit. Ang problema, gustong-gusto ni Nani ang gago kasi nga mayaman." Napahinto ako sa paghigop ko sana ulit sa sikwati at napatingin sa kausap kong dalaga. Napayuko ito. Pinapaikot-ikot ang kutsara sa baso ng kanyang sikwati. Ilang sandali rin kaming natahimik. Hanggang sa nailusot ko sa mga labi ko na magsabi lang kako siya kung ano ang maitutulong ko. Gagawin ko ang lahat ng makakaya ko. Nag-angat siya ulit ng tingin. Nginitian ako at nagpasalamat. Sir Jupiter, napakaganda ng araw ko sa trabaho noon kahit wala akong maayos na tulog. Naliwanagan kasi ako kung sino ba talaga ang doktor na yon para kay Ma'am Selena. Nang mag-out na ako pagsapit ng alas 5, dali-dali na akong lumabas. Dumaan ng 1 kilong manggang hinog tapos lumakad na papunta sa eskwelahang pinapasukan ni Ma'am. Yun nga lang, di ko na siya naabutan doon. Sabi ng guard, sinundo na raw ng isang pulang kotse. Kaya naman napakamot na lang ako ng batok. Tsaka naglakad na pauwi. Pagdaan ko sa harap ng bahay ni na Ma'am Selena, nakita kong naroroon pa si Doc Jason. Magkausap sila ni Manang Kunching. Nakayuko lang ako nang mapadaan malapit sa kanila kasi ayaw kong makita ang itsura ng hayop na yun. Pero dinig ko ang kanilang usapan. Sabi ng lalaki ipainom daw yung vitamins kay Selena araw-araw para masiguro ang kanyang kalusugan. Sumangayon naman ang kasera ng boarding house namin tapos tinanong nito ang doktor kung paano raw ba ang mukha nito. Sagot lang ng lalaki may konting aksidente lang daw sa ospital. Huwag na raw mag-alala si Manang kasi gagaling din naman yon paglipas ng ilang araw. Papasok na sana ako sa gate ng boarding house nang marinig ko yun. Lumingon ako sa nag-uusap at nagtaka nang makitang nalapnos ang isang bahagi ng pisngi nito. Sir Jupiter, noong oras na yun, di ko pa sigurado kung bakit pero bigla kong naalala ang paniki na nasa buyan ko ng asin. Pareho kasi ang bahaging nalapnos sa kanilang mga mukha. Halatang halata kasi hindi nakasuot ng salamin sa mata si Doc Jason noon. Kaya naman halata ko rin ang tumalim niyang mga mata nang mapatingin sa akin. Doon ay taranta na akong pumasok. Hindi ko rin naman kasi makita si Selena malapit sa kanila. Siguro nasa loob ng kanilang bahay. Nang makaalis na ang doktor, doon na ako kumilos. Nilagyan ko ng mga pangontra ang iba't ibang bahagi ng boarding house, asin, bawang at katas ng kalamansi. Ikinalat ko ang mga yon sa bakuran, bakod, mga bintana, mga pinto at kahit sa ibabaw ng bubong.
Kaya naman wala akong narinig na dumapo sa bubong ng boarding house noong gabing yun. Ang napansin ko lang ay ang pagpagaspas ng mga pakpak. Napakalakas ng tunog na parabang nasa harap ko lang. Pero dahil naalala ko ang mga kwento ni Lola, alam kong nanlalansilang ang aswang. Nasa malayo na talaga ito at hindi ako magagawang saktan. Nang sumunod na araw, kakaalas 6 pa lang ay bumangon na ako. Naligo at nagbihis tapos lumabas na ng boarding house. Dala ko ang mga manggang hinog na binili ko nung nagdaang hapon. Napangiti nang lumabas na rin si Ma'am Selina sa kanilang bahay. Pero nagtaka rin nang mapansin kong nakasimangot na naman ito. Lumapit ako kay Ma'am at inabot sa kanya ang supot ng mangga. Tinanggap naman niya ito tapos agad akong niyaya na magputumaya ulit. Doon ikinuwento niya sa aking pinilit daw pala siya ni Manang Kunching na inumin ang vitamins na bigay ng doktor. Pinagbigyan na lang daw niya para wala ng gulo kahit ayaw niyang tumanggap ng anumang bagay mula sa lalaki. Sabi ko na lang na pakisamahan na muna niya ang kanyang nanay habang wala pa kaming naiisip na solusyon. Dagdag ko pa, mag-ingat siya sa Doc Jason na yon kasi masama nga talaga ang kutob ko roon. Tinanong niya ako kung anong kutob ang ibig kong sabihin. Tinawanan pa nga ako kasi baka nagseselos lang daw ako. Paliwanag ko naman, hindi sa ganun. Wala naman akong dapat ipagselos kasi may tiwala naman ako sa kanya. Sabi ko pa, Ma'am, hindi ko pa masabi kung ano mismo ang kutob ko pero tsempuhan mo si Doc. Pahiran mo siya ng asin, bawang o kalamansi sa balat. Kahit konti lang. Oo, alam ko medyo weirdo yung sinabi ko. Pero basta, gawin mo na lang, magtiwala ka sa akin, Ma'am Selina. Nakangiti siyang tumango sa akin. Susubukan niya raw ang sinabi ko pero binalikan pa niya ako ng tanong kung ano ang ibig kong sabihin sa may tiwala ako sa kanya. Sir Jupiter, nabulunan ako. Wala eh. Isa lang akong hamak na torpe. Tapos muntik pang madulas. Katwiran ko na lang na may tiwala akong hindi niya basta papatulan yung tao dahil lang sa sulsul ng kanyang nanay. Ilang araw ding ganoon ang takbo ng buhay namin. Sa umaga, sabay kami kung mag-almusal. Minsan sa bentahan ng kakanin, minsan sa karinderya, at minsan sa may bakery. Sa hapon, hindi muna ako lumalapit para walang gulo. Bagamat nakamasid ako mula sa malayo. Subalit napapansin ko ring may nagbabago kay Selina noong mga araw na yun. Iritable tapos kamot ng kamot sa kanyang mga braso. Namumula na nga ang kanyang balat kakakamot eh. Madalas na rin daw siyang nahihilo at pinanunuyuan ng lalamunan. Hanggang sa isang araw tuluyan na nga siyang hindi pumasok sa eskwelahan. Ni hindi rin siya lumabas ng kanilang bahay. Kaya naman agad akong pumunta sa kanila noon, Sir Jupiter. Dala ko ang isang supot ng kalamansi. Balak ko sanang sabihan si Manang Kunching na gawan ng kalamansi juice si Selina. Ang problema, naunahan na naman ako ng kotseng pula sa kanilang bahay. Gayunpaman, naglakas loob pa rin ako. Nagtawag sa labas ng kanilang gate at pinagbuksan naman ng bunsong kapatid ni Selina. Kako, gusto kong makausap ang kanyang ate. Sabi nito may bisita pa raw kasi sa loob kaya bumalik na lang daw ako kinagabihan. Pero tinugon kong ayos lang, Kako. Gusto ko lang kumustahin saglit si Selina tapos ibigay sa kanya ang dala ko. Pinapasok naman po niya ako agad.
Sa loob ay nadatnan ko sa sala si Manang Kunching. Nakaupo si Selena sa isa sa mga sofa habang sinusuri naman siya ni Doc Jason. Napatingin sa akin ang ginang at ang doktor. Pero nanatiling nakatitig lang sa kawalan si Ma'am Selena. Pansin ko ring sandaling nagtiim ang mga bagang ng lalaki nang makita ang hawak ko. Tinanong ako ni Manang kung ano ang kailangan ko. Sabi ko naman bibisitahin ko lang si Selena tapos ibibigay ko na rin yung kalamansi. Mainam kasi yun para sa iba't ibang sakit gaya ng trangkaso. Nagpasalamat naman sa akin si Manang pero lalong tumalim ang tingin sa akin ng doktor. Nang iabot ko ang supot sa kasera ng boarding house, nagulat na lang kami nang biglang magtaas ng boses ang doktor. Sabi niya hindi raw pwedeng pakainin o painumin ng kalamansi si Selena dahil makakasama raw ito. Mangangatwiran pa sana ako ngunit sinabihan lang niya akong walang alam sa kalagayan ng dalagang guro. Napatingin ako ulit kay Ma'am habang nanenermo ng lalaki. Pansin kong namumula na ang balat ni Selena tapos naglalaway na rin ito. Kapansin-pansin din ang pangingitim ng mga kuko at ngipin ng babae. Napansin ko rin ang iilang mga bote ng bitamina sa lamisetang nasa tabi ni Ma'am. Sir Jupiter, agad akong kinutuban ng masama. Tumatakbo na ng mabilis ang utak ko. Sinusubukang mag-isip ng pinakamainam na gawin. Hindi ko na nga pinapansin si Manang Kunching na pinapalabas ako para raw wala ng gulo. Tumingin ako ulit sa doktor. Galit na galit talaga ito. Bagamat kita kong may peklat pa rin ito sa pisngi. Nilingon ko rin si Selena. Nakatingin na siya sa akin ngunit hindi nagsasalita. Tingin na parang nangungusap. Kaya naman mabilis akong kumuha ng ilang kalamansi sa supot at bigla kong hinagis sa doktor. Agad siyang napaigtad at napasigaw sa hapdi. Umusok din ng bahagya ang kanyang braso na tinamaan ko. Nataranta si Manang Kunching at ang kapatid ni Ma'am Selena. Kumuha pa ako ulit ng kalamansi. Sa pilitang piniga sa palad ko at isinaboy ang katas sa balat ng doktor. Lalong nagngalit ang kanyang mga ngipin. Akma na sana akong susugurin ngunit inulit ko na naman ang pagsaboy sa kanya ng pinigang kalamansi. Inulit ko ng inulit hanggang sa mapilitan na siyang lumabas ng pinto. Sinabihan ko si Manang Kunching na isarado lahat ng mga bintana at pinto na pwedeng daanan ni Doc. Tinanong din nila ako kung ano ba ang nangyayari at sinalaysay ko naman sa kanila ang lahat. Aswang si Doc Jason at minsan na niya akong pinagtangkaan at ang pinakamalala, palagay ko pa ay nayanggaw na ng doktor si Ma'am Selena. Gusto niyang gawin ding aswang at asawahin si Ma'am. Sinigawan ako ni Manang Kunching. Nababaliw na raw ba ako? Ayaw pa nilang maniwala sa akin kahit pakitang-kita naman nila ang reaksyon ng lalaki nang tinamaan ng mga kalamansi. Kaya ang ginawa ko, nilapitan ko si Ma'am at kinuha ko ang isa sa mga boteng nasa lamiseta. Binuksan ko ito at agad kong pinatakan ng kalamansi ang lamang mga bitamina. Sir Jupiter, natigilan kaming lahat nang sumabog ang napakalansang amoy mula sa boteng yon. Kitang-kita naming naging putol-putol na mga daliri ng sanggol ang bawat isang kapsula sa loob. Kasabay din ng pagsabog ng amoy ay lalo ring nagwala si Doc Jason sa labas. Kinakalampag niya ang mga bakal na grills ng bintana. Lumilipat din siya sa bubong at kinakaskas ang yero. Tinanong ako ni Manang kung ano ang pwedeng gawin. Kabado man, hiningi ko ang lalagyan nila ng asin. Kako magtira na rin sila ng proteksyon para sa kanilang mga sarili. Isaboy nila sa lahat ng sulok ng bahay para siguradong hindi makakalapit ang aswang. Ako naman, lakas loob akong lumabas, bitbit ang garapon ng asin na pinigaan ko ng mga natitirang kalamansi.
Tinawag ko ang aswang na nasa bubong. Sabi ko harapin niya ako at huwag siyang duwag. Ilang sandali pa. Sumilip na rin siya mula sa ibabaw at doon ay agad ko siyang sinabuyan ng asin na may katas ng kalamansi. Sir Jupiter, dinig na dinig ko kung paano ito maghumiyaw sa itaas. Kumakalabog din ang ibabaw ng bubong gawa ng pagpapagulong-gulong ng nasaktang halimaw. Sinabuyan ko pa ulit ng asin ang ibabaw ng bubong kahit hindi ko siya natatanaw, hanggang sa narinig na lang naming may bumaba sa bandang likod bahay. Mabilis ko itong pinuntahan at nakita ko ang asong itim. Tumatakbo sa kalyeng nasa likod ng bahay ni Manang Kunching. Sinabihan ko si Manang na maghanap ng albularyo para tanggalin ang pagkayanggaw ni Selina. Habang naghihintay, pinuno ko naman ng mga pangontra ang buong bahay at bakuran, gaya ng ginawa ko sa katabi nitong boarding house. Sa galit ko nga ay nilagyan ko rin pati ang naiwang sasakyan ng tampalasang doktor. Nang pumasok ulit ako sa bahay nila, tulala pa rin ang mahal ko. Nanginginig-nginig na rin ang kanyang kalamnan at napapadaing na sa kung anumang nararamdaman. Wala akong magawa noon kundi subukin siyang kausapin. Napapaiyak na nga ako kasi hindi talaga siya sumasagot. Sa halip pinanlilisikan lang niya ako ng mata. Masakit man sa akin, sinabihan ko na lang ang kanyang kapatid na itali na namin si Selina. Mahirap na kasi kung hihintayin pa naming magwala si Ma'am, tapos tsaka pa kami kikilos. Madaling araw na nang dumating si Manang Kunching kasama ang isang manggagamot. Agad tiningnan ng albularyo si Selina, ngunit napailing ito. Mukhang malakas na raw kasi talaga ang kapit ng pagkayanggaw kay Ma'am dahil sa ilang araw niyang pag-inom ng gamot. Hindi na raw ito basta malulunasan. Ang totoong araw ay magiging ganap na ang pagkaaswang ni Ma'am sa susunod na kabilugan ng buwan. Sir Jupiter, nasinghalan ko ang albularyo. Kako gumawa siya ng paraan kasi hindi ako makakapayag na maging aswang si Selina. Pero wala na raw talaga siyang naiisip na solusyon, lalo pat hindi kumpleto ang kanyang mga kasangkapan. Kung mayroon lang daw kasi siyang mga halaman o gamot na may kakaibang kakayahan, baka makagawa pa siya ng paraan. Napatingin ako sa albularyo. Agad kong sinabi sa kanya ang tungkol sa kalamansi ni Lola Marieta. Napatango naman ito at sinabing posibleng makatulong nga ang kalamansing yun. Kaya naman pinakiusapan ko muna ang manggagamot na bantayan sina Selina habang nasa biyahe ako. Oo, Sir Jupiter. Agad akong bumiyahe pabalik sa amin ng mag-umaga. Di na baling maubos ang ipon ko sa pamasahe basta mailigtas ko lang si Selina. Hindi ko nga lang maiwasang mabahala, baka kasi wala na ang puno ng kalamansi roon. Ilang buwan din akong nawala tapos walang nag-aasikaso sa maliit na lupa namin ni Lola. May nararamdaman din akong hiya kasi nga binaliwala ko ang mga pangaral ni Lola nang umalis ng Panay. Gabi na nang makarating ako, Sir Jupiter, at malakas din ang ulan. Agad kong dineretso ang puno ng kalamansi ni Lola para mamitas ng bunga. Ang problema, mukhang nagtampo yata sa akin ang lola ko. Ang nadatnan ko po kasi ay isang tuyot na puno. Wala ng kadahon-dahon at napakapayat na ng katawan. Gumuhit ang kidlat at dumagundong ang kulog. Pumapatak ang luha ko kasabay ng tubig ulan. Labis-labis ang pagsisisi kung bakit hindi ko isinapuso ang mga pangaral at kwento ni Lola. Tapos ngayong napatunayan kung tama pala siya,
babalik ako para lang sa sarili kong dahilan. Iyak lang ako ng iyak noon sa harap ng tuyot na puno. Iniisip kong tuluyan na bang magiging aswang si Selena. Humingi ako ng tawad kay Lola. Sabi ko sana magkahimala na may mahanap akong natitirang kalamansi niya sa bahay. Kapag nagkataon, isinumpa kong babalik talaga ako agad ng panay kapag gumaling na si Ma'am Selena. Aalagaan ko ang maliit na lupang naiwan ni Lola at hindi na ako ulit tatalikod sa kanyang mga pangaral. Muling gumuhit ang kidlat at dumagundong ang kulog, Sir Jupiter. Nanlaki ang mga mata ko kasi may nakita akong bunga ng kalamansi sa isa sa mga saya ng tuyot na puno. Nag-iisa lang ito, pero ang itsura ay katulad talaga sa mga pinipitas ni Lola noon. Kaya naman dali-dali ko itong kinuha, napaluhod sa pagpapasalamat sa Lola Marieta ko at agad nang bumiyahe pabalik ng Cebu. Walang panahon para magpahinga. Sir Jupiter, gabi na ulit nang makarating ako sa Cebu. Sabik na sabik ako nang bumaba sa may kanto papunta kina Selena. Bit-bit ko sa bulsa ang nag-iisang makatas na kalamansi na galing pa kay Lola Marieta. Subalit nang lumiko ako sa kalye, agad bumungad sa akin ang itim na aso sa gitna ng daan. Walang ano-ano'y tumakbo ito papalapit sa akin. Sa kamalas-malasan pa, wala akong dalang anumang pangontra noon. Di ko naman kasi pwedeng gamitin ang kalamansing dala ko. Para yun kay Selena. Para yun mapagaling si Ma'am. Kaya naman dumampot ako ng medyo malaking bato at hinagis ko sa mukha ng asong aswang. Mabilis itong nakailag, ngunit saglit din itong nalingat kaya kumaripas na ako ng takbo pabalik sa bangketa para makatakas o para makahanap ng pwedeng panlaban. Kabog ng kabog ang dibdib ko habang kahol ng kahol ang aso sa likod ko. Tuloy-tuloy lang ako sa pagtakbo hanggang sa may napansin akong piraso ng kahoy sa bangketa. Pinulot ko yun, lumingon ako at sakto namang papalundag na ang aso papunta sa akin. Kinikilabutan man, mabilis kong sinalubong ng malakas na hampas ang itim na aso. Napaigik ito at bahagyang tumilapon ng tamaan sa may braso. Ngunit bali naman ang kahoy na hawak ko. Gayunpaman, doon na ako nakakuha ng tiyempo para tumakbo papunta ulit sa tamang daan. Tinodo ko na ang takbo kahit bumibigay na ang mga binti ko sa matinding pagod. Sandali akong lumingon at nahintakutan nang mismong si Doc Jason na ang nakikita kong humahabol sa akin. Nanggagalaiti talaga ito at matindi rin ang paglalaway. Ilang takbo pa, narating ko na rin ang harap ng gate ni Namanang Kunching. Sigaw ako ng sigaw. Kinakalampag ko na ito kasi paparating na ang demonyo. Taranta namang lumabas ang bunsong kapatid ni Selena. Sinasabing nagwawala na raw ang kanyang ate sa loob. Bigla rin itong napasigaw nang makitang nasa likod ko na nga ang siraulong doktor. Nabuksan niya ang gate. Subalit di pa man ako nakakapasok, nakalmot na ng hayop na aswang ang likod ko. Sa matinding pagod, itinulak ko na lang ang sarili para mapadapa papasok sa bakuran ni Namanang Kunching. Doon na ako tinigilan ni Doc Jason kasi nga sinabuyan ko na ng mga pangontra ang bakuran ng bahay. Nang makapasok sa loob, bumungad sa akin ang napakagulong sala. Walang puknat ang pagwawala ni Selena. Bagamat nakatali naman ito ulit. Iba na nga lang ang panali niya noon kasi naputol daw ang unang ginamit namin ng kapatid niya. Hindi na rin kami nakikilala ni Ma'am. Sigaw lang ito ng sigaw ng walang salita. Agad kong binigay ang kalamansi ni Lola Marieta sa albularyo
Tapos hinalo niya ito sa nakahandang halamang gamot. Doon din dinig na dinig namin ang napakalakas na pag-ik-ik ng aswang mula sa labas. Ramdam na ramdam naming desperado na ito na pigilan kami. Pero alam namin ang ginagawa niyang panlilinlang. Alam naming wala siyang magagawa hanggat hindi kami lumalabas. At matagumpay nga pong napainom ng albularyo si Selena. Sir Jupiter, nawalan agad ng malay si Selena noong sandaling yun. Umaga na siya nagising at wala siyang maalala sa mga nangyari. Kinuwento na lang namin sa kanya ang lahat habang inaasikaso siya ng manggagamot. Sa kalagitnaan ng pag-uusap, bigla akong natahimik. Naalala ko kasi ang pangako ko kay Lola sa harap ng puno ng kalamansi. Oo, mahal ko si Selena at ayaw ko siyang iwan. Pero siyempre mas matimbang sa akin ang lola ko. Sinabi ko naman ang tungkol doon ng maayos kina Selena at Manang Kunching. Kako, magpapaalam na ako. Natahimik kami. Nabasag lang ang katahimikan yun nang magsalita si Manang Kunching. Alam mo, Dodong Narciso, nakakatakot na balikan si Selena nung aswang na yun eh. Kaya siguro, isama mo na lang to sa inyo. At ayun, yun ang kwento kung paano napadpad si Ma'am Selena rito sa amin sa Panay. Si Selena, na siyang naging asawa ko na rin paglaon. Nagkaroon kami ng 2 anak at ngayon meron na kaming 3 mga apo. Hindi madali ang buhay pero kinaya naman po. Kahit papaano, nakaahon naman kami mula sa kahirapan ng buhay dito sa bukid sa tulong na rin ng kanyang nanay na si Inay Kunching. Sa palagay ko rin, naging swerte na rin sa amin ang napakaraming mga puno ng kalamansi na tinanim ko. Makabawi man lang ba kay Lola Marieta? Mabuti na lang din at wala ng aswang na nagparamdam sa pamilya namin. Bagay na ipinagpapasalamat ko ng lubos. Sir Jupiter, hanggang dito na lang po. Sana ay may napulot kayong mga mahalagang aral sa aking kwento. Palaging lumingon sa pinagmulan at nang maging maganda ang ating bukas.